mga kasimanwa kung indeed buhawi adtong nagrosdak sa mga pamalay dira sa may area sang Haro kag Subongman sa bahin karon niya sang Mandurriao sang tinalikdan sini may nadlaw. Sa aton sini nga mga kabumbo, no, kung inyo pa madumduman pabangda or ginatudlo nga buhawi ang nagatugaman sa pila ka mga kahalitan kaga nagaguba sa pila ka mga panimalay diri sa may area sa distrito sa Haro, may area sa Kubay, may area sa Mandurriao. Now, sa aton sini nga mga kasimanwa, di bantayan naton karon check taman ang latest information sinadri kay ang city government now nag-chekyar man diri kung anong assessment sa pag-asa. Di bago lang na interview si Sir Charlie Depra. Nga hindi pa madeterminar or ma-specify kung bala buhawi gin man adto. Okay pananglitan gani nga mayara sa may mga weather disturbance. Usually nagadalagi din isang mabaskog karon nga hangin or ining mga thunderstorms. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas sa 11 pasiplatan ta naman ang dugang nga mga balita kag impormasyon. May kantanan sa sining nagalinya lang iya nga mga kalain sa tiyempo weather disturbance nga nagigo diri sa pungsod Pilipinas. In question man sa karon sa aton sining mga kasimanwa ang pila ka mga area just like La Union and Batangas. Sa aton sini nga mga kuturan nga grabe man dito ang pagbaha-baha. Kung inyo pa sini madumduman ang mga representative sa nga nasambitan sini iyang mga lugar. Just like kami sa bahin karon iya sa Batangas to. Sa aton sini nga mga kasimanwa, isa sini sa mga representative wa isang liwan kundi ang lead prosecutor sa impeachment karon, lead house prosecutor si Congresswoman Jervil Luistro. Tingiya sini nga lugar sa aton sini nga mga kasimanwa perte sini nga pagbaha didto banwao. Puerte sini ang flashlight or flash flood sa radar nga nagkalinabo sa aton sini nga mga kasimanwa. Isa man sina diri karon sa mga ginapamangkot man kung ano ang natabo sa bahin sa ila sining mga flood control projects. Ang representative sa La Union nga si Representative Ortega. Nga very vocal man ini sila bato karon iya sa sining controversial nga mga issue, particularly sa sining flood control anomaly. Sa aton sining karon iya nga mga kabumbo, tiano karon ang mambal sining mga tiglawas sa first district kung second district sa Batangas sa aton sini nga mga kasimanwa kay dito sa iya sini nga lugar sa aton sini nga mga kabumbo puwerte dito ang pagbaha-baha sa second district sang Batangas mga biyan. Ini si Representative Jervil Luistro sa aton sini nga mga kasimanwa. Hindi naman lipod sa ibalo nyo guro nga grabe ning pasalamat niya sa tuanay sa kay former House Speaker Martin Romualdez bangod sang pundo nga ginahatag sa iya sini iyang distrito para kuno sa flood control sa aton sini nga mga kasimanwa. Diyang pamangkot kon ginbubuan sang pundo for flood control project ang second district sang Batangas. Why is it nga nagbaha sa aton sini nga mga kasimanwa or nagluntad ang flash floods dito? Sa aton sini karon nga mga kabumbo. Amo man sa bahin karon sa aton sini nga mga kasimanwa in question man
ining incumbent First District Representative sang La Union nga si Representative Francisco Paulo P. Ortega. Kaysa kasagsagan sa ton sining mga kasimanwa karon sining sanday sino ganin mga bagyo ni Luis Maymay kag Habagat dito sa may La Union. Grabe man ang pagbaha dito banwa sa ton sining mga kauturan. Ti ano karon ang mambal sini nila matapos no nga kon ginhatagan gid man sila or ginpunduhan gid man ginbubuan gid man sang pundo no ni then House Speaker Martin Romualdez for flood control and other infrastructure projects. Ang pamangkot nga agin baha sila mga kauturan. Tianong silingon na wala naggagana ang flood control project. Substandard ang flood control project. Ano ang sistema sa ton sining mga kauturan? Kay ti nagapamangkot ang mga taxpayer karon. Sa ton sining mga kabumbo. Kay there was a time nga gin-question man just like ang mga representante, mga opisyal sa bahin karon sa nagkalaylay man sining bahin sa nga pungsod Pilipinas just like Cebu. Kag iban pa nga mga probinsya, banwa, syudad. Nga ginabaha sa nga nakaligad sini nga pag-agi sa nga pila ka mga bagyo nga nagutas man sang madamo sini nga kabuhi. Ang inibala nga mga lugar just like sa 2nd District sa nga Batangas, kampiyon bala dira ang mga flood control project. Kampiyon man bala flood control project sa bahin karon sa nga 1st District sa nga La Union. Sa ton sini nga mga kabumbo. Tibantayan nato nina, mangkuto nato na ang tagsa-tagsa sini ka mga opisyales sa ton sini nga mga kuturan. Kay ti nagka-record na diri sa nga 8 kapatay, isa ang missing kag linibo ang mga nahalitan sa nga paggabaha tugan ni Bagyo Luis Maymay kag ginpabaskog nga habagat. Dugang nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa paray nga pagpalayag sa bumwaray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Dako bala permi ang imo balayaran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala. 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod.
60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ika-10 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating weather update, ang habagat unti-unti na raw nababawasan ng taglay na mga pag-ulan bilang ng kumpirmadong nasawi sa pagguho ng lupa dyan sa bahagi po ng Baguio ay umabot na sa 4 search and rescue operation. Nagpapatuloy pa rin para sa 6 pa na nawawala. Ang Buklaw at Bingadam naman sa Benguet patuloy na nagpapakawala ng tubig sa gitna ng mga mabibigat na pag-ulan dulot ng habagat. Samantala, Bureau of Internal Revenue nilinaw na mas mahalaga ang kapakanan ng consumers kaysa sa value-added tax na kinokolekta sa systems loss. Dr. Risa Hontiveros naman nais muna siya sa atin ng benepisyo at panganib ng PAX Selika bago magdesisyon ng posisyon ukol rito. Samantala, Intelligence Fund recipient na sina Chippy McDonald, Miggy Mango, posible raw lumitaw sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Abangan mamaya sa ating international news ang Israel tinanggihan ang 15-point peace plan ni United States President Donald Trump sa Gaza. Sa ating balitang palakasan, Pinay tennis star na si Alex Yala nagtapos na ang kampanya sa Canada Open matapos mabigo sa laban kay Benchik. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Patuloy na nakakapekto mga kabombo ang hanging habagat o southwest monsoon sa malaking bahagi ng Luzon at sa kanlurang parte ng Visayas na nagdadala naman ng mga pag-ulan at ulap sa nabanggit na rehiyon. Pero inaasahan na unti-unti ng huhupa mga malalakas na pag-ulan matapos na makalayo na ang bagyo na humatak dito sa umiiral na habagat. Samantala, sinusubaybay naman ngayon ang tropical storm Phalo na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ulitong namataan sa layong 2,765 kilometro sa silangan ng extreme northern Luzon. Taglay niya ng lakas ng hangin na umaabot sa 75 kilometers per hour at meron naman po itong pagbugso na aabot sa 90 kilometers per hour. Kasalukuyang kumikilos ang naturang bagyo patungo sa silangang direksyon sa bilis na 35 kilometro bawat oras. Pinapayuhan ng publiko na maging maingat at pakipag-ugnayan sa mga lokal na otoridad para naman sa posibleng epekto pa rin ng mga natitirang kaulapang dala ng habagat na maaaring magresulta sa pagbaha at pagguho ng lupa dulot pa rin ng mga pag-ulang hatid ng habagat. Sa mga karagdagan pang balita, naranasan naman ang abot dibdib na tubig baha sa ilang kalsada sa Metro Manila, bunsod na malalakas na pag-ulan dulot ng pinaigting nitong hanging habagat. Ayon sa pamahalaang lungsod ng Quezon, na itala ang abot dibdib na baha o katumbas ng 45 na pulgada ng tubig baha ang mga sumusunod na lugar. Kaninang mag-aalas 7 ng umaga ngayong Lunes, Agosto 10, yan yung barangay Bagong Silangan sa Usna Compound, New Greenland, Bonifacio, Barangay Doña Imelda, Barangay Apolonio Samson, ang Geraldine Corner, Antoinette Parkway Village. Naitala naman ang abot bewang o 37 pulgada na tubig baha sa ilang lugar sa Barangay Bagong Silangan, Barangay Apolonio Samson at Barangay Tatalona. Naranasan naman ang tire deep o abot gulong na pagbaha sa ilang lugar sa Barangay Siena at Barangay Doña Imelda. Abot kalahating tuhod naman ang lalim ng bahang naitala sa ilang kalsada sa Barangay Santol, Barangay Mariblo, habang ankle deep o 9 na pulgadang tubig baha naman ang naranasan sa Barangay Santo Domingo at gutter deep naman sa ilang kalsada sa Barangay Santa Cruz, Barangay Siena at Barangay Tatalona. Naitala naman ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga pagbaha sa ilang kalsada sa lungsod ng Maynila, Pasay, Valenzuela at Parañaque.
Kaugnay nito, inaabisuhan ng mga motorista na mag-ingat at maging alerto sa gitna ng maulan at binahang kalsada upang maiwasan anumang untoward incident. Kaugnay pa rin ho ng lagay ng panahon, itong bilang ng mga kumpirmadong nasawi sa pag-uho ng lupa dyan sa Baguio City ay umakyat na ho sa bilang na 4. Yung search and rescue operation nagpapatuloy pa rin para sa 6 na iba pang nawawala. May balita ang Bombo Radio Baguio. 4 na ang kumpirmadong nasawi matapos matabunan ng gumuhong lupa ang 3 bahay sa Riverside Barangay Gisad, Surong, Baguio City gabi ng Linggo, Agosto 9. Sa panayam ng Bombo Radio kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, hanggang alas 5:35 ng umaga ngayong Agosto 10, 7 katao na ang nahugot mula sa guho. 3 sa mga ito ang buhay at agad na isinugod sa ospital para sa kaukulang medical na atensyon. Kabilang sa mga nasawi ang isang babaeng grade 12 student, isang lalaking grade 4 student, isang adult male at isang 9 na taong gulang na batang babae. Kinumpirma nito na 13 individual ang natabunan sa nangyaring pagguho ng lupa sa Gisad, Surong, Baguio City. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang search and rescue operation sa lugar kung saan mahigit 150 rescuer ang tumutulong sa operasyon sa kabila na patuloy na pag-ulan at mapanganib na kondisyon. Samantala, patuloy na nakararanas ng matinding pag-ulan ang Baguio City na nagresulta sa mahigit 23 insidente ng pagguho ng lupa. Ayon kay Mayor Magalong, mahigit 75 na pamilya o tinatayang 351 na individual na ang naapektuhan ng matinding sama ng panahon. Sa kasalukuyan, nasa evacuation centers ang 40 na pamilya o mahigit 177 na individual na inilikas mula sa mga lugar na itinuturing na delikado. Ngayong araw, magsasagawa rin ng psychosocial support para sa mga miyembro ng pamilya ng mga biktima na karamihan ay magkakamag-anak. Ayon kay Mayor Magalong, delikado ang lugar kung saan nangyari ang pagguho ng lupa dahil nasa hillside ito. Dagdag pa ng alkalde na ilikas na rin sa evacuation centers ang ilang pamilyang nakatira malapit sa mga bahay na natabunan upang maiwasan ang karagdagang insidente. Samantala, patuloy ding binabantayan ng mga otoridad ang iba pang lugar na itinuturing na delikado at posibleng makaranas ng pagguho ng lupa, kabilang ang Barangay Irisan, Barangay Asin at Barangay San Luis. Sinabi pa ni Mayor Magalong na batay sa kabuang lawak ng Baguio City, tinatayang nasa 85% nito ang kabilang sa mga hazard areas. Well, sa ating po mga residente, unang-una ho, please monitor your surroundings. Tignan nyo kung may mga cracks. Tignan nyo rin po kung mayroong mga soil erosion at yung mga nakikita nyo mga puno dyan na nakikita nyo unstable, please report it immediately. All you have to do is call 911. Huwag na ho kayo mag-isip pa ng ibang hotline number. Just call 911. And rest assured that in just a matter of minutes or probably, in less than an hour. Basta ho, ready ho kagad yung mga tropa at wala silang ginagawang iba. We will immediately respond to your emergency calls. So please keep safe off, keep warm, and keep dry during this rainy season and drink a lot of vitamin C. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Benjo Guzman, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Higit 51,000 pamilya naman sa Pangasinan apektado sa malakas na pagulan dulot nitong habagat pagtaas sa critical level ng mga ilog sa lalawigan na itala. May report naman dyan ang Bombo Radio Dagupan. Umabot na sa higit 51,500 pamilya mula sa 183 barangay sa lalawigan ng Pangasinan ang naapektuhan ng patuloy na pag-ulan dulot ng habagat. Ayon kay Vincent Chu, Operations Supervisor ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, naranatili sa Blue Alert status ang kanilang tanggapan upang agad na matugunan ang pangangailangan ng mga residenteng apektado ng sama ng panahon. Patuloy din ang pagsasagawa ng preemptive evacuation sa mga lugar na itinuturing na nasa panganib ng pagbaha. Samantala, mahigpit na tinututukan ng mga otoridad ang mga ilog na patuloy na tumataas ang level ng tubig.
Kabilang na nga rito ang Sinucalan River sa Santa Barbara sa lalawigan ng Pangasinan at sa Marose River naman sa Calasiao na kapwa na sa mataas na sa critical level. Mas mataas naman sa normal level ang tubig sa Pantal River sa Dagupan, Balingkaging River sa Babini at Kamiling River sa Kamiling Tarlac. Sa pinakahuling datos, 54 na barangay na sa 10 munisipalidad at lungsod ang nakararanas ng pagbaha. Dahil dito muling nagpaalala si Chu sa publiko na manatiling alerto at makinig sa mga abiso ng lokal na pamahalaan. Hinikayat din ang mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at huwag silang palabasin kung hindi naman kinakailangan, lalo na sa mga lugar na apektado ng pagbaha at malakas na agos ng tubig. Meron na po tayong 51,507 families na affected population po. Tuloy po kaming kumakalap ng mga information. Patuloy po kami nagpag-ugnayan sa aming mga counterparts sa ating mga social welfare para po tignan kung ano po yung kalagayan ng ating mga evacuation center at agad-agad na mabigyan po ng tulong. Ng ating provincial at saka yung ating national roads, bridges ay passable pa naman po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Aras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Bibigyan ng parangal ng Philippine National Police si Police Senior Master Sergeant Fernando Marfa Jr. ang pulis na nasawi habang inililigtas ang dalawang iba pang bantay o bantay dagat volunteers mula sa Rumaragasang Ilog sa Cadiz City, Negros Occidental. Yan ay sa kasagsagan ng Seaborne Patrol itong Biyernes 7 ng Agosto. Sa isang statement, sinabi ni Philippine National Police Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na kanilang bibigyang pugay ang alaala ni Master Sergeant Marfa sa pamamagitan ng pagpapatuloy sa paglilingkod sa mga komunidad kung saan may parehong dedikasyon na ipinamalas niya ng kanyang mga huling sandali. Hinikayat din ng pinuno ng pambansang pulisya ang pagpapaabot ng lahat ng tulong at benepisyo sa naulilang pamilya nito si Master Sergeant Marfa bilang opisyal ng Philippine National Police na namatay sa ngalan ng kanyang tungkulin. Una rito mga kabombo, nagsagawa noon ng pagpapatrolya si Marfa sa may Sitio Bisang, Barangay Luna, umaga ng Biyernes. Nang matangay ng malakas na agos ang kasama niya na 2 miyembro ng bantay dagat. Subalit sa kasamaang palad ay tinangay din siya pababa ng ilog. Natagpuan ang kanyang labi matapos naman ng isang oras na search and rescue operation. Idiniklara siya na dead on arrival sa Cadiz District Hospital at nasawi dahil nga sa pagkalunod. At nangyari ang insidente sa gitna na rin ng matinding mga pag-ulang na itatala dala ng hanging habagat sa Negros Island na nagresulta sa pag-apaw ng ilog doon sa Cadiz. Nagpaabot naman ng lubos na pagkikiramay ang pambansang pulisya sa pagpanaw ng naturang tauhan ng Philippine National Police na nagsisilbi sa loob ng 15 taon na sa kanyang tungkulin. Ay nga kay Philippine National Police Chief Nartates, nagpamalas ng katapangan at pagpapakasakit itong si Marfa nang piliin niya na sagipin ang kanyang mga kasamahan sa kabila ng panganib sa kanyang sariling buhay. Sa bahaging ito, Makabombo Star Nation, kuha naman tayo ng ibang balita. Tinutukan ng ating news team si Senator Risa Hontiveros na muna umanong siya sa atin na benepisyo at panganib nitong Pax Silica bago magdesisyon ng mga posisyon ukol rito. May report si Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis Bombo Jai, nilinaw muna ni Senator Risa Hontiveros na nais muna niyang siyasatin o paimbestigahan ang magiging benepisyo at panganib ng Pax Silica sa bansa bago magbigay ng kanyang posisyon ukol rito. Ito ay kasunod na umani ng iba't ibang reaksyon ang naging kasagutan ng senadora sa naunang pagtatanong ng Bombo Radio Philippines kung saan hindi nito direktang sinagot kung pabor ba siya o hindi sa pagpasok na naturang proyekto sa bansa.
Sa panibagong eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, sinabi ni Hontiveros na pagkatapos ng State of the Nation address ng Pangulo noong nakaraang buwan, agad naman siyang naghain ng resolusyon sa Senado para sa investigasyon ng pag-iimplementa ng Pax Silica. Nais aniyang matukoy kung alin sa mga ipinapangakong benepisyo ng Pax Silica ang tunay na maisasakatuparan, partikular na sa usapin ng industrializations, services at mga economic activities na maaaring malikha nito. Dapat aniyang malinaw kung ano ang mga prosesong isasagawa rito. Mahalaga rin umano na matiyak na mananatili sa kamay ng pamahalaan at ng bansa ang jurisdiksyon sa Pax Silica. Kasabay nito, nais din umano niyang matukoy ang mga posibleng panganib na dapat paghandaan, maiwasan o mabawasan, kabilang ang epekto nito sa kalikasan, partikular na sa tubig at kuryente ng bansa. Gayon din ang pangamba ng displacement ng mga magsasaka at mga katutubong Pilipino na matatamaan sa lugar. Pero pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Nag-file na ako ng resolution para i-examine talaga ano ba ang mga pangako na matutupad talaga dyan sa Pax Silica at ano naman yung mga panganib na totoong meron at dapat nating paghandaan, iwasan o kahit i-mitigate man lamang. So, dun ko bubuin yung final position ko batay sa magiging investigasyon namin. So, halimbawa, yung ating mga kababayang manggagawa ba, makakakuha ba talaga ng mga disenteng trabaho dyan? Iba-iba yung announcement ngayon kung ano ba talaga yung mga itatayong economic activities dyan. Data center ba? Manufacturing ba ng mga semiconductor at saka mga microchips? Ano ba talaga? Mula sa simula, itong isang tanong pa, mananatili bang solidly sa kamay ng gobyerno natin, ng bansa natin, ang jurisdiction dyan sa Pax Silica? Tapos, anong magiging epekto ng Pax Silica kung mayroon, no? Sa tubig, sa kuryente, at sa mga komunidad sa palibot niya na umaasa sa mga natural resources at saka social services na yan dyan sa area kung saan itatayo ng Pax Silica. Kasunod nito, Bombo Dennis, Bombo Jai, binigyan diin ni Hontiveros na hindi rin dapat umano hadlangan kung may malaking oportunidad man na maibibigay ang Pax Silica sa bansa. Ngunit nilinaw rin niya na dapat hindi mapayagan ang mga posibleng panganib na maidudulot nito. Aniya, kung matutuloy man ang pagpasok sa bansa ng naturang proyekto, dapat ay makinabang rito ang mamamayang Pilipino, gayon din ang pag-unlad ng ekonomiya ng bansa. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Senator Risa Hontiveros sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Ayaw natin mahadlangan kung mayroon talagang positibong epekto na mabubunga nitong Pax Silica. Bigyang daan kung may mga positibong epekto. Pero kung may mapatunayan din tayong na hindi lang pangamba, hindi lang takot, pero totoong mga panganib, dapat siguruhin ng gobyerno na hindi ito mangyayari. Itong mga parte ng Pax Silica na makasasama sa ating mga kababayan o sa ating kalikasan, yan ay hindi po dapat payagang maging parte ng Pax Silica kung matutuloy siya. Dapat kung matutuloy siya, yung mga mabubuting epekto lamang para sa ating mga kababayan at para sa ating ekonomiya ang maganap. Sa huli, Bombo Dennis, nanindigan si Hontiveros na bubuin niya ang kanyang pinal na posisyon sa Pax Silica batay sa magiging resulta ng isasagawang imbestigasyon. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 18 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nilinaw ng Bureau of Internal Revenue na bagamat malaking tulong sa kanilang tax collection ang value-added tax na nakukuha mula sa system laws, mas matimbang pa rin para sa kanilang ang pakinabang ng nakakaraming consumers. Ayon nga kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlie Mendoza sa panayam ng Bombo Radio, nang marinig nila ang mungkahi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na alisin ang system laws, ay nakita nila na mas mahalaga na ikonsidera
ang kalagayan ng mga taong nagbabayad para sa mga serbisyo na hindi naman nila nagamit. Dagdag pa ng pinuno ng Bureau of Internal Revenue, hindi gaanong na maapektuhan ang kabuuang koleksyon na kota ng kanilang kawanihan para naman sa taong ito kahit alisin ang value-added tax doon sa system loss. Narito pa ang bahagi ng mga pahayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Mendoza. Meron pong binabayaran na VAT dyan, subalit sinusuportahan po natin ang direksyon ng ating Pangulo na tanggalin hindi lamang actually ang VAT, kundi ang systems loss charges na rin, sapagkat hindi naman nararapat na yung consumer ang sumagot sa systems loss sapagkat wala naman silang kinalaman dito. This is something that can be addressed by the electric distributors themselves. Bahagian mga kabombo ng mga pahayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Martin Mendoza sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa kasalukuyan ay puspusan ang kanilang kampanya laban doon sa mga tax evaders kung saan ay mahigit 200 na ang kanilang nakasuhan nitong mga nakalipas na buwan sa ilalim ng programa na Run After Tax Evaders. Dito mano ay mas malaki ang makukolekta na buwis mula doon sa mga tax evaders kaysa naman sa maliliit lamang na ay pinapataw doon sa mga consumers kagaya ng sa sinisingil sa power consumers. Halos linggo-linggo na nga ang kanilang paghahain ng kaso dyan sa Department of Justice bilang bahagi ng pinaigting na operasyon. Git nga ni Mendoza, nananatiling pangunahing layunin ng Bureau of Internal Revenue na tiyaking patas ang pagbabayad ng buwis habang pinapangalagaan din naman ang interes ng publiko. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Mendoza. With respect ho doon sa mga naisampa ng kaso, as of from January to June, nakapagsampa na po ang BIR ng aabot sa 270 cases. Sa loob ng 6 na buwan na dumaan, nasa 270 cases na po ang naisampa namin. At ngayong July ho, patuloy kami nagsasampa ng mga kaso. Almost every week, every other week, nagsasampa tayo ng kaso. So halos 300 kaso na ho ang naisampa ng BIR dito lamang nagdaang 6 na buwan. Magsasampa na naman tayo ng karagdagang kaso. Patuloy po ito na ginagawa natin sapagkat kinakailangang mapanagot natin ang talagang tumatakas sa pagbabayad ng tamang buwis sapagkat ang kanilang ginagawa ay hindi lamang nababawasan ang revenues na nakokolekta ng ating pamahalaan, kundi nagiging unfair din sa mga taxpayers natin na nagbabayad ng tamang buwis. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Charlito Mendoza sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa ibang balita naman mga kabombo at Star Nation, kinansila muna ang pre-trial ni Senator Dante Marcoleta sa Sandigan Bayan 3rd Division ngayong araw na Lunes, Agosto 10 dahil sa masamang lagay na panahon. Kinumpirma ito ni Anti-Graft Court Division Clerk of Court Dennis Pulma. Ang naturang division ang humahawak ng kasong plunder at kanyang kapwa-akusado na sina former Kalusugan Party List Representative Mike Defensor at negosyanteng sina Joseph Espirito at Aristotol Viray kaugnay ng umano'y hindi idineklarang 75 million pesos na campaign donations ng 3 kay Marcoleta. Bunsod ng kanselasyon ng pre-trial, inilipat ito sa Biyernes, Agosto 14. Itong pre-trial mga kabombo ay ang yugto kung saan ginagawa ang pagmamarka para sa pagtukoy ng mga ebidensya at ang stipulation of facts ng kaso bago magsimula ang mismong paglilitis. Nauna nang nag-plead not guilty itong sina Marcoleta at 3 pa sa kanyang kapwa-akusado sa kasong plunder kasabay ng pagbasa ng kanilang sakdala. Naghain din ng not guilty plea si Marcoleta at Espirito sa hiwalay pa na kasong paglabaga sa Presidential Decree No. 46 na nagbabawal at nagpaparusa sa pagbibigay at pagtanggap ng mga regalo sa pagitan niya ng mga pribadong individual at mga kawani o opisyal ng pamahalaan. Oras na po natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Posibleng lumitaw sa pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte ngayong linggo ang iba pang umano'y fictitious names na nakalista bilang recipient ng confidential funds.
Ayon nga kay Deputy Speaker Paulo Ortega de Pif, mangaaring busisiin ng prosekusyon ang mga pangalan kagaya ng Chippy McDonald, Miggy Mango, Milky Sequoia at Xiaomi 8. Kasunod na rin ng kontrobersyal na pangalan kagaya ng Mary Grace Piatos na naging sentro ng katanungan sa paggamit ng confidential funds. Ilan sa mga pangunahing pangalan na nababanggit nga ay nalantad na nitong nakalipas sa mga araw sa paglilitis ay itong sina Kokoy Villamin, Alejandro Piquit, Andy Lim at Patiting na pinagdududahan na hindi tunay na mga individual. Nakalista umano ang mga ito bilang recipient ng pondo, subalit ang impormasyon ay nanggaling daw sa kanila ngunit hindi pa na-establish ang pagkakakilanlan talaga ng naturang mga individual. Nauna nang sinabi ng Commission on Audit na walang isinumiting dokumento ang Office of the Vice President at Department of Education na magpapatunay na nagbunga ng matagumpay na operasyon ang naturang mga nakuhang data sa pamamagitan ng intelligence gathering ng naturang mga individual. Bahagi rin ito mga kabombo ng ebidensya na iniharap ng prosekusyon kaugnay pa rin ng umano'y maling paggamit ng liquidation ng 612.5 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Patuloy namang pinagtatalunan ng magkabilang panig ang validity ng mga dokumento at pangalan na ginamit doon sa liquidation ng naturang pondo. Abangan mamaya mga kabombo at mga ka-Star Nation, may mga karagdagan tayong update. Pinangunahan kasi ni Pangulong Marcos yung briefing with the cabinet kaugnay sa magiging pagtugon dito sa epekto ng bagyo at habagat sa ating bansa. Sa ibang balita muna, inakusahan ng House Prosecution Panel ang defense team ni Vice President Sara Duterte na naging dahilan ng pagbagal ng impeachment trial dahil sa hindi agad pagsasagawa ng paghahambing doon sa libo-libo na magkakaparehong dokumento kaugnay ng confidential funds. Ayon kay Private Prosecutor Benjamin Tolosa Jr., sinubukan na ng kanilang panig na makailang ulit na maisagawa ang document comparison bago pa man ang hearing upang hindi na maubos ang oras ng impeachment court sa authentication ng mga dokumento. Sinabi ni Tolosa na lumitaw na rin ang parehong problema noong pre-trial conference noong buwan ng Hunyo kung saan ay mahigit 4,000 documents sa Article number 1 ang kailangang markahan. Binigyan diin ng impeachment court na mayroong pagkakataon ang panig ng depensa na markahan na rin ang pagkukumpara ng mga dokumento kagaya ng sa prosekusyon, ngunit hindi ito maaaring obligahin. Gayunman, ayon nga sa prosekusyon, nais umano ng depensa na gawin ang paghahambing sa Agosto 14 matapos ang hearing kung saan at kinakailangan umano yung mga dokumento para sa testimonya ni Commission on Audit Auditor Silene Del Campo at yan ay isa-isa na paghahambingin ang mga papeles. Pagpapatuloy pa sa darating na araw ang ika-14 na hearing ng impeachment para sa kaso ni Vice President Sara Duterte kung saan ay nakatakdahong ipagpatuloy itong si Del Campo ang kanyang testimonya tungkol pa rin sa umunoy paggamit ng 612.5 million na confidential funds ng Office of the Vice President at Department of Education. Kabilang dito ang nasa 500 million na Office of the Vice President Fund at yung 112.5 million mula naman sa tanggapan ng Department of Education na kapo umano nagamit sa loob ng maikling panahon, bagay na ipinagtatanggol naman ang panig ng depensa dahil nga sa mga dokumento na kanilang hawak at naipresenta ditong nakalipas na pagkakataon, bunsod pa rin ng paghimay dyan sa naturang usapin. Pamuna tayo ng update mga kabombo dyan sa Palasyo Malacanang dahil si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos mismo ang nangasiwa doon sa pagpupulong
kabilang ho yung mga miyembro ng gabinete upang pag-usapan kung ano ang gagawing pagtugon sa epekto ng bagyo at habagat sa malaking parte ng ating bansa. May balita si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang situation briefing ngayong araw kasama ang mga ahensyang tumutugon sa epekto ng pinagsamang habagat, Tropical Storm Duis at Bagyong Maymay at iniutos ng Pangulo na tiyaking na aabot ang lahat ng apektadong residente lalo na ang mga nasa malalayong lugar. Kasabay nito, ipinag-utos din ni Pangulong Marcos ang pagpapaigting ng mga hakbang laban sa pagbaha, kabilang ang flood control projects, dredging operations, installation ng mga HDPE pipes at patuloy na operasyon ng pumping station sa ilalim ng whole of government approach. Dumalo sa briefing sina Executive Secretary Ralph Recto, DSWD Secretary Rex Gatchalian at DILG Secretary John Vic Remulla, kasama si DPWH Secretary Vince Dizon at maging ang iba pang opisyal ng gabinete. Pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Palace First Officer Undersecretary Claire Castro kasunod ng meeting na pinangunahan ng Pangulo. Ang buong pwersa ng pamahalaan patuloy na nakabantay sa sama ng panahon dulot ng pinagsamang habagat, Tropical Storm Luis at Bagyong Maymay. Kaninang umaga, pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang situation briefing kasama ang lahat ng ahensya na nakabantay sa kaligtasan ng taong bayan sa mga apektadong lugar. Ipinag-utos din ng Pangulo na agad na tiyaking na abot ang lahat ng mga apektadong residente, lalong-lalo na sa malalayong lugar. Siniguro rin ng Pangulo na mabigyan ng tulong ang lahat ng mga apektado, kabilang na yung mga residenteng nakabalik sa kanilang tahanan mula sa mga evacuation centers. Sa datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, umabot sa 39.37 million pesos ang kabuuang tulong na ibinigay ng Department of Social Welfare and Development sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian. Tiniyak naman ni DPWH Secretary Vince Dizon na tuloy-tuloy ang kanilang ginagawang mga hakbang para ang agarang paghupan ng tubig baha. Kinumpirma naman ni Dizon sa press briefing dito sa Palasyo na magkakaroon na ng budget sa 2027 national budget ang flood control projects at mga flood mitigation. Tumanggi namang sabihin ni Dizon kung magkano ang proposed budget ng DPWH para sa nasabing proyekto. Pakinggan natin si Secretary Vince Dizon. RMC, nag-utos po ang Pangulo natin. Tuwigan po yung ating mga ginagawang intervention sa mga area na tinamaan talaga nitong bagyo from Northern Luzon, kasama ng Cordillera, hanggang sa Southern Luzon, lalo na sa Cavite. So tuloy-tuloy po tayo, yung mga tao natin on the ground, tuloy-tuloy sa ginagawa nating diklaging ng mga waterways, pati na rin yung mga drainages natin. At the same time, sinisigurado lang natin na yung mga pumping stations natin, lalo na sa Metro Manila, umaandar. At kung merong mga pumalya o magkaroon ng problema, kagaya ng nangyari sa may tumana sa Marikina nung Sabado ng gabi, immediately nakadeploy po ang MMDA, pati na rin ang DPWH ng mga mobile pumping stations para siguruhin na mahigop ang tubig na nasa mga kalye para labas sa mga waterways natin. Iniulat naman ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na umabot sa 39.37 million ang tulong na ipaabot ng ahensya at mga lokal na pamahalaan, habang 3,841 personnel ang nakadeploy para sa search and rescue operations. Naka-standby rin ang 4,392 personnel, 943 kagamitan at 14 air at sea assets para sa agarang pagtugon. Ayon kay Gatchalian, umabot na sa 54,370 family food packs ang naipamahagi, habang halos 5 million pang food packs at 1.61 billion standby funds ang nakahanda sa buong bansa. Pakinggan natin si DSWD Secretary Rex Gatchalian. Ito yung mga top-line data natin. We have around 2,070 barangays affected. Total numbers of affected families nationwide is at around 384,527. Ang open na evacuation center as of 6 a.m. this morning is at around 624.
of which ang laman yan nasa loob ng evacuation center, 16,135 families. We have around 11,363 families outside evacuation centers. Partial na data on damaged homes. We have 367 damaged houses. 27 of them are totally damaged. 340 are partially damaged. Okay, Bomboan. Yes, Bombo Dennis. So, kailan bibisita si Pangulong Marcos doon sa mga affected areas para ma-assess niya kung ano yung pangunahing kailangan, lalo't doon ito sa mga kababayan niya sa Northern Luzon, yung ilan sa mga pangunahing naapektuhan ng sunod-sunod na mga pag-ulan at pagbaha, Bomboan. Sa ngayon, Bombo Dennis, wala pang ibinibigay na schedule ang palasyo ng Malacanang kaugnay nga sa nakatagdang pagbisita ni Pangulong Marcos. Pero last Friday, maalala ko, bumisita siya sa Ilocos Sur at Ilocos Norte kung saan namahagi siya ng mga tulong. Pero sa ngayon, pinag-utos ng Pangulo ang agarang tulong sa ating mga kababayan. Yan ay base sa naging pagpupulong kanina dito sa palasyo ng Malacanang. Ngayong hapon kasi, Bombo Dennis, mayroong event ang Pangulo kung saan magko-courtesy call ang isang US official sa kanya. So wala pang ibang schedule kung ito ba ay pupunta sa mga lugar na binaha. Maybe siguro bukas, Bombo Dennis, at kung maayos na ang lahat at naayos na rin ng DPWH ang ilan sa mga daanan at mga drainage na may baha pa rin, ay posibleng bibisita ang Pangulo, Bombo Dennis. Sige, with that, maraming salamat, Bomboan. Ito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Nasa work from home setup naman ngayong Lunes, Agosto 10 ang Senado at House of Representatives dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha dulot ng pinalakas na hanging habagat. Dahil dito, ipinagpaliban ng sesyon ng Senado at ang pagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na dapat sanay ituloy ngayong araw. Itinakda naman ng House of Representatives na magbalik ang plenary session bukas, Agosto 11. Nauna nang nag-anunsyo ang Palasyong Malacanang ng suspensyon ng face-to-face classes at in-person government work ngayong Lunes sa Metro Manila at 15 probinsya dahil sa masamang panahon. Ayon naman sa State Weather Bureau, patuloy na magdadala ng pag-ulan itong habagat sa Luzon at western section ng Visayas ngayong araw. Samantala, pinayagan ng Palasyo Malacanang ang adjustment sa setup ng mga manggagawa para sa gobyerno at ganoon din sa paglipat ng alternative learning modes doon sa mga estudyante na nasa Metro Manila at 15 probinsya na pangunahing apektado ng mga pag-ulan at pagbaha dulot ng habagat. Sakop ka ng Memorandum Circular Number 123 ang Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Zambales, Bataan, Rizal, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Benguet, Pangasinan, Abra, Tarlac, Pampanga, Oriental Mindoro at maging ang lalawigan ng Bulacan. Para sa mga paaralan, maaaring magsagawa ng online at iba pang alternatibong paraan ng pagtuturo doon sa mga estudyante para yan sa lahat ng antas ngayong araw. Maliban na lang kung may iba pang direktiba ang local chief executives. Mananatili naman na kailangang pumasok ang mga kawani sa kabilang doon sa mga basic at health services, disaster preparedness at response at iba pang mga essential services at yan ay sa mga pribadong kumpanya ay bahala naman ang mismong pamunuan na nangangasiwa sa kanilang work arrangement depende sa desisyon ng employer. Sa dagdag pang balita, tinutulan ng Department of National Defense o DND ang panawagan ng China na talikuran ng Pilipinas ang posisyon nito sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal at igiit na bahagi ito ng teritoryo ng bansa. Kasunod yan ng pahayag ng Chinese Ministry of National Defense na kumukwestiyon sa pagsusumite ng Pilipinas sa United Nations ng updated nautical chart na sumasaklaw sa Bajo de Masinloc na tinawag naman ng China
na Wangyan daw. Ayon nga sa Department of National Defense, nakabatay sa United Nations Convention on the Law of the Sea, ang final at binding na 2016 Arbitral Award dun sa maritime entitlement ng Pilipinas sa lugar. Iginit nito na magpapatuloy ang bansa sa legal na paggamit ng soberanya nito sa Baho de Masinloc at hindi magpapasindak sa mga pahayag ng China. Matagal ng flashpoint ang Baho de Masinloc, lalo na matapos ang standoff ng mga barko ng Pilipinas sa China noong 2012. Sa 2016 arbitral ruling, ibinasura ang malawak na claim ng China sa historic rights diyan sa resources sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Isang desisyon na patuloy na hindi kinikilala ng higanteng bansa. Bombo International News. Tinanggihan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang 15-point peace plan ni United States President Donald Trump para sa Gaza sa ginanap na cabinet meeting nitong linggo. Binigyan diin ng pinuno ng Israel na hindi maglalabas ng pondo o mag-aalis ng tropa ang kanilang militar hanggat hindi ganap at totoong nadidisarmahan ang grupo ng Hamas. Ayon sa balangkas ng plano na pagkasunduan sana ang kumpletong pagbibigay ng sandata ng Hamas kapalit ng pag-atras ng puwersa ng Israel sa nasabing teritoryo. Inihimok naman ang kinatawan ng Board of Peace na si Nikolai Mladenov ang Israel na nabigyan ng pagkakataon ng kasunduan bilang tanging daan upang maiwasan ang muling pag-atake. Subalit nahaharap itong si Netanyahu sa matinding presyon mula sa kanilang right-wing coalition na huwag magbigay ng kompromiso bago ang darating na halalan sa Israel. Sa kasalukuyan, patuloy ang pagkikipag-usap ng Israel sa mga opisyal ng Estados Unidos upang ayusin ang mga probisyon ng plano na katanggap-tanggap sa magkabilang panig. Muna tayo ng karagdagan pan-report mula sa ating news team. Ang Commission on Elections para lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na naisailalim sa COMELEC control at nananatiling maayos ang paghahanda para sa barangay at sangguniang kabataan elections pati na doon sa Bangsamoro parliamentary elections. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis, Bombo Jai, wala pa ring naitatalang lugar sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na ikinukonsiderang ilagay sa ilalim ng COMELEC control habang papalapit ang unang Bangsamoro parliamentary elections sa September 14. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, mula nang magsimula ang filing of Certificate of Candidacy sa rehiyom, wala silang natatanggap na ulat, indikasyon o petisyon para ilagay sa COMELEC control ang alinman sa 105 na munisipalidad at 2 lungsod sa BARM. Gayunman, sinabi ni Garcia na may 27 lugar sa rehiyon na nasa red categories ng areas of concern. Mas mababaan niya ito kumpara sa mga naitanang lugar na nasa red category noong mga nakaraang buwan. Umaasa si Garcia na mananatiling maayos ang peace and order situation sa Bangsamoro hanggang sa araw ng halalan. Apela niya sa mga otoridad na tiyaking ligtas sa mga botante, mga miyembro ng Electoral Board at mga tauhan ng Commission on Elections. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Paano nag-filing ng candidacy? Nung mas maaga pa, nung mga bandang Mayo, nag-filing tayo ng candidacy para sa Bangsamoro. Tapos nagpatupad tayo ng tinatawag na gun ban at meron tayong 165 checkpoints sa buong Bangsamoro. Ay wala pong lumalabag po dito, wala po halos nasasakuta. At the same time, yung katahimikan sa buong Bangsamoro ay napapanatili. Kalukuyan, wala tayo isamang munisipyo ang kandidato para ilagay sa COMELEC control. At sana po ito'y mapanatili. Siyempre sa pakikipag-ugnayan natin sa security forces ng pamahalaan at sa ating pong mga kababayan, itong katahimikan na ito hanggang sa mismong dumako tayo sa araw ng eleksyon. Kaya nga po yung COMELEC, nakakapagpatupad kami ng mga preparasyon nang wala po tayong problema o hindrances o ika nga ibalakid. Guys, sa COMELEC control ang isang lugar kung may matinding alitan sa pagitan ng mga kandidato o political groups, presensya ng private armies o ibang banta sa malaya, mapayapa at maayos na halalan. Samantala, target naman ng Commission on Elections na umabot sa 70 hanggang 75% ang voter turnout sa unang Bangsamoro parliamentary elections.
Ayon kay Garcia, umaasa silang makakaboto ang malaking bahagi ng 2.39 milyong registered voters sa BARM. Git niya, nais ng poll body na makaboto ang mga taga-Bangsamoro ng Malaya at walang pananakot, pamimilit o vote buying. Hindi niya katanggap-tanggap kung magiging mababa ang voter turnout sa una-unahang parliamentary elections. Para sa halalan, magsiset up ang komisyon ng 5,212 Class 3rd precincts sa 1,186 voter centers para yan sa gaganaping ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao parliamentary elections. Ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! The Bombo Radio Energy Conservation Advocacy. Kung kaya, gumamit muna ng electric fan bago mag-aircon. Kung gagamit man ng aircon, itakda sa tamang temperatura 24 hanggang 26 degrees Celsius. Siguraduhin ding sarado ang kwarto para hindi sayang ang lamig at mas maging efficient ang paggamit nito. Paalala mula sa Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Nagtapos na ang kampanya ng Pinay tennis star na si Alex Ayala, kasalukuyang world's number 20 sa Canada Open 2026 matapos siyang mabigo sa kanyang laban sa dating Olympic champion at world's number 12 na si Belinda Bencic ng Switzerland sa straight sets 6-4 at 6-0. Sa unang set mga kabombo, dikit ang naging laban at nagpalitan ng puntos ang dalawa na manlalaro. Ngunit kinapos itong si Ayala kaya't nakuha ni Bencic ang naturang set. Pagdating naman sa ikalawang set, tuluyang nakontrol ni Bencic ang momentum ng naturang laro dahilan para mahirapan na si Ayala na makapuntos. Bago pa man ang naturang laban, iniinda na ni Ayala ang kanyang ankle injury na nakuha sa kanyang huling laro kontra kay Katie McNally. Ngunit itinuloy pa rin ang kanyang laban. Sa pagkatalo ay nagtapos na ang kampanya ng Pinay tennis star sa round of 16. Gayunman ay mainit pa rin ang pagpapakita ng suporta at pinalakpakan ng mga Filipino fans ang Pinay tennis sensation sa kanyang laban doon sa Canada Open. Sa puntong ito ng ating balitaan, nakuha na ho natin ang mga reports ng ating po mga himpilan. Unahin ko yung dyan sa Hilagan, Luzon, fish pond operator sa San Fernando, La Union, maaari na raw matapos na makawala yung kanilang mga alagang bangus dahil sa magkakasunod na bagyo at habagat na nagresulta ng mga pagbaha. May balita ang Bombo Radio La Union. Umaaray na ang mga fish pond operators dito sa syudad ng San Fernando, La Union matapos umapaw ang kanilang fish ponds at makawala ang kanilang mga alagang bangus dahil sa walang humpay na buhos ng ulan dulot ng magkasunod na bagyong Luis, bagyong Maymaya at ng southwest monsoon o habagat na patuloy na nakakaapekto dito sa probinsya. Sa panayam ng Bombo Radio La Union kay Rolly Ramos, fish pond owner mula Barangay Bidaya dito sa syudad, sinabi nito na hindi nila inaasahan na ganun kadaming tubig ulan ang ibabagsak ng sama ng panahon kaya't hindi sila nakapag-harvest ng mas maaga. Tinatayang mahigit 50,000 alagang bangus ang nakawala sa kanyang fish pond na katumbas ng mahigit kumulang 200,000 pesos. Ikwinento pa ni Ramos na mahigit 30 taon na siyang nag-aalaga ng bangus at pangalawang beses na itong nangyari sa kanya at nananawagan ito sa lokal na gobyerno na tulungan silang makabangon at makabawi sa malaking pagkalugi. Kasi malakas ng ulan kaya ang tispan ko ay nabahala, nawala lahat yung laman na fingerlings bangus. Walang magawa sir kasi nabaha nga. Naubos na. Kaya walang magawa. Kahit meron kong net kung maapaw ng tilapil,
yun, lumabas lahat yung mga alaga namin. Well, sana sir, mayroong magpay-finance na tumulong sa amin. Yun ang kailangan na talaga. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio La Union. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Nachora. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country and your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Higit 4,000 pamilya naman apektado ng habagat doon sa Ilocos Sur. May report ng Bombo Radio Vigan. Umabot na sa 4,192 na pamilya o 12,641 na individual ang naapektuhan ng southwest monsoon o habagat sa 21 local government units sa Ilocos Sur. Nasa kabuang 151 na barangay naman ang kabilang sa mga apektadong lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Vigan kay Governor Jerry Singson, 206 na pamilya o 630 na individual ang nasa loob ng evacuation centers, habang 159 na pamilya o 630 na individual naman ang nasa labas ng evacuation centers. Samantala, 19 na kabahayan ang naitalang nasira, kabilang ang isang totally damaged at 26 na partially damaged. Kabilang sa mga LGU na nag-ulat ng pinsala ang bayan ng Santiago, Narvacan, Santo Domingo, Alilem, Suyo, San Vicente at Santa Cruz. Nagpabot naman ang hot meal sa mga LGU sa mga apektadong residente, kabilang ang 164 na individual sa Vigan City at 12 individual sa Santo Domingo. Patuloy pa rin binabantayan ng mga otoridad ang epekto ng habagat habang inaasahang magpapatuloy ang pag-ulan sa ilang bahagi ng lalawigan. Sa mga affected areas, meron tayong 21 LGUs na talagang apektado sa baha. At number of evacuation na barangay ay 151 na barangay. Meron mga families doon, 4,192 families. At saka individuals, 12,641. Ang status po ng ating evacuation ay dalawang klase. Meron yung evacuation center natin sa loob. Meron tayong mga 206 families. Sa labas naman ng evacuation center, ibig sabihin yung mga individual, yung pamilya na nag-evacuate sa mga pinsan nila, mga kaibigan nila o sa ibang kapit barangay, outside, yun ang outside evacuation. Meron po tayo mga 159 families at 633 individuals. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vigan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Doon naman sa Ilocos Norte at mga karating na lugar na kapagtalaho ng halos 200 milyon na halaga ng pinsala sa infrastruktura pa lamang dahil yan sa epekto ng habagat at magkakasunod na bagyo. May balita dyan ang Bombo Radio Lawag. Nakapagtala ang Ilocos Region ng pinsala sa infrastruktura na nagkakalaga ng humigit kumulang 200 million pesos dahil sa habagat at sa mga nagdaang bagyo tulad ng Bagyong Luis at Maymay. Ayon kay Mr. Freddy Evangelista, Information Officer 2 ng Office of Civil Defense Region 1, batay sa pinakahuling datos ng kanilang tanggapan, nasa 60,394 na pamilya o 215,074 na individual sa buong reyon ang naapektuhan ng habagat at ng mga nasabing bagyo. Sinabi niyang nakaranas ng pagbaha ang 65 lugar kung saan 687 na pamilya o 1,991 na individual ang inilikas patungo sa mga evacuation center. Iniulat din niya ang pagkamatay ng 2 individual bagaman biniberipika pa ang impormasyon, ang pagkakasugat ng 2 pa sa lalawigan ng Ilocos Sur at ang pagkawala ng 1 tao sa Alaminos, Pangasinan. Idinagdag pa niya na nag-anunsyo ng suspensyon ng klase at trabaho ang 125 paaralan at opisina dahil sa masamang panahon. Based dun sa ating report, sir, ay talagang ito po ay na-enhance, no? Ito po ay nagkaroon na ng effect nung unang mga bagyo pa that was Luis and Maymay. So continuous po kasi yung rain natin, kaya yun nga, nag-rebate nung nakaraang mga tropical cyclones natin, sir. Official na po kami ditong amount na sinubmit ng
Department of Agriculture amounting to 193,229,600 worth of damage to infra. And as to the agriculture, sir, ay wala pa tayong naitatala. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Luwaga para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Rom Kimuyuga. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Samantala, economic development at environmental protection dapat umano na balansehin sa pagtatayo ng PAC Silica facilities ayon yan sa isang environmental group. May naging panayam ang Star FM Cebu. Iginiit ng Bantoxics na kailangang balansehin ng pamahalaan ang pagsusulong ng economic development at pangangalaga sa kalikasan sa planong pagtatayo ng PAC Silica. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Tony Dizon, national campaigner ng Bantoxics, sinabi nitong hindi dapat maging pangunahing batayan sa pag-aproba ng isang proyekto ang mga benepisyong pang-ekonomiya, kabilang ang mga bagong trabaho at investments. Ayon kay Dizon, mahalaga man ang economic opportunities na maaaring idulot ng PAC Silica sa rehiyon at sa bansa, dapat ding timbangin ng pamahalaan ang posibleng epekto nito sa kalusugan ng mamamayan at sa kapaligiran. Anya, hindi sapat na may investors at inaasahang kita mula sa isang pasilidad upang agad itong isulong, lalo na kung may mga usapin patungkol sa magiging environmental impact nito. Binigyang din niya na mas mainam na pag-aralan at tugunan na ngayon pa lamang ang mga posibleng panganib kaysa hintayin pang maranasan ng mga komunidad ang epekto nito bago kumilos ang pamahalaan. Gate ng environmental group, dapat isabay sa economic development ang konkretong hakbang para maprotektahan ang kalikasan at mamamayan. Nanawagan naman ito na gamitin ng pamahalaan ang pagkakataon habang hindi pa naitatayo ang pasilidad upang masusing pag-aralan ng proyekto at matiyak na ang pag-unlad ng ekonomiya ay hindi magre-resulta sa kapalit na pinsala sa kapaligiran at kalusugan ng publiko. Concern namin, Bombo Sophie, ay yung kasi halos naririnig lang natin yung advantages, no? Yung pakinabang nitong pasilidad na to, dagdag na trabaho. Generally, sinasabi na isinasaalang-alang nila doon sa pagpuputak nitong proyekto na to. Pero ano ba yon? Kaya po naninindigan mismo ang Bantoxics na dumaan doon sa proseso nila at huwag madaliin ang pagpuputak, ang pagpirma sa kasunduan na ito. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Embren. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Bombo International News. Ang Espanya nilamon ng 40 sunod-sunod na malalaking wildfire kung saan halos 200,000 hektarya ang apektado. May report ang Bombo Radyo Iloilo. Umabot na sa 40 malalaking wildfire ang naitala sa bansang Espanya ngayong taon. Ang pinakahuli rito ay ang patuloy na nararanasang malawakang sunog sa Huelva sa Andalusia region sa southwestern Spain. Halos 500 kataong inilikas dahil sa sunog na nagsimula pa noong Huwebes at tumupok na sa halos 8,000 hektarya ng lupain. Ayon kay Bombo Maria Edsel Amparero Lopez, international correspondent sa Spain, sinabi ng otoridad na mabilis na kumalat ang apoy dahil sa malakas na hangin. Gayunman, mas umaasa na sila ngayon na makokontrol ang sunog dahil sa pagbuti ng lagay ng panahon. Halos 500 bombero naman ang patuloy na nag-aapula sa apoy kasama ang hanggang 26 na eroplano at helikopter. Ayon naman sa Spanish government, halos 200,000 hektarya na ang nasunog sa bansa mula nang magsimula ang taon. Mas mataas ito kumpara sa 15 malalaking sunog na naitala sa parehong period noong 2025. Pinakaapektado rito ay ang rehiyon ng Valencia sa Silangan at Castilla at Leon naman sa hilagang kanluran ng Espanya. Yung napinsala ng wildfire starting mid of July 2026. So umabot na more or less na 20 na katao yung namatay dahil sa wildfire. So yung mungkahi or sinasuggest ng mga ng gobyerno na mag-ingat ang lahat ng tao, mag-ingat sa mga ginagawa nila. Kung nagka-camping sila, hindi pwedeng pasukin yung mga part ng Espanya or gumawa ng camping or kung anuman na pwedeng makapinsala or makastart ng sunog. Si Bombo Maria Edsel Amparero Lopez, international correspondent sa Spain. Para sa Bombo Network News mula dito sa Bombo Radio Iloilo,
Ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Naaring matunghayan ang mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa Visayas region, nariyan ang ating mga himpilan. Unahin natin sa probinsya ng Iloilo, Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa Negros Island, Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa Central Visayas, Bombo Radio at Star FM Cebu. Samantala, kung kayo naman ay nasa bahagi ng Capiz, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Rojas. Sa area ng Aklan, Bombo Radio Calibo at sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos mga kabombo Star Nation, narito ang ating Oratio Impirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita sa Bombo Network News Noontime Edition, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 1 minuto na nakaligad sa takna siningalaw na. Balik na dali sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa Uto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kasimanwa sa dugang mga balita kag impormasyon. Check nato ng latest diri karon kay ang City Disaster Risk Reduction Management Office. Nagtubang sa magkatapo sa media kag ila sining ginaplastar ang mga datos kag impormasyon. May kantanan sa sining nagkalaguba nga balay sa ginapatihan Buhawi. Check ta si Bombo Sairina na sa iya sining follow-up report. Bombo Sai, sa report, please go ahead. Bombo Champ naglapot nagir sa 101 ka mga panimalay kag istruktura ang una nga na-assess nga nahalitan sa nagluntad nga ginapatihan Buhawi sa pila ka lugar sa syudad sang Agosto 8. Suno sa Iloilo City Emergency Operations Center, na-record ang insidente pasado alas 10:30 sang gabi sang Agosto 8 nga nakapekto sa 12 ka barangay sa distrito sang Haro, La Paz kag Mandurriao. Sa kabubusan, may ara sang 148 ka mga pamilya o kung 587 ka mga individual ang naapektuhan, kag samtang 71 ka mga pamilya o kung 256 ka mga individual ang temporarily nga din-displaced kagyara na sa evacuation centers. Kag sa drino sa initial assessment sang aton nga Iloilo City Emergency Operations Center, may ara sing 4 ka balay ang totally damaged gid kag 97 ka mga balay ang partially damaged kag may ara sang total of 101 ka mga damaged houses. So sa diri kita sa distrito sang Haro, may ara sa mga damaged houses, specifically sa Barangay Benedicto Haro, 5 ka balay ang mga nagkalagupa gid. Sa may Seminaryo Haro, 1 ka balay, Desamparados, 6,
Sa Kalubihan Haro may 8 ka mga damaged houses. Sa CCL 98 may 11 ka mga balay ang totally damaged gid. Sa Kubay Haro may 12. Sa Barangay Balabago Haro may 12 man. Kag sa Dapok Suba may 8 ka balay ang damaged gid. Kag sa diri naman sa distrito sang Lapas, isa lamang ka barangay ang na-report nga may ara sang isa ka balay nga naguba diri sa may Barangay Gustilo, Lapas. Kag sa diri naman sa distrito sang Mandurriao, may ara sang 16 ka mga panimalay ang nagkalaguba sa Barangay Q Aberto, Mandurriao, 2 ka panimalay sa Oñate de Leon, kag 5 ka mga panimalay sa may Barangay Taft North. Kaginpat hagman diri sang Iloilo City Emergency Operations Center nga ang initial assessment sa damaged houses gina-validate pa sang City Social Welfare and Development Office o kon CSWDO pag posible nga magbago ang record kung magapadayon ang paglaslas ng mabastog nga hangin habagat nga dala ni Typhoon Dolphin. Pag sa diri naman kita no sa bahin sang mga insidente kung sa diin nagkalatumba ang mga kahoy, poste kag mga debris, may na-record man ang Iloilo City Emergency Operations Center sa 12 ka insidente kung sa diin miara na natabo nga mga uprooted trees, natumba nga mga poste kag mga debris bangod sa nga mabaskog nga hangin. Pag sa diri sa distrito sang Haro, specifically sa may Seminaryo Haro no sa may Haro Cathedral, padayon man nga gina clear sang aton nga more power kag ibang nga agencies. Sa diri naman sa may part sang Kalubihan Haro, may ara man sa nagkalatumba nga mga kahoy kag poste nga ginamonitor man sa gihapon sang aton nga mga agencies kalakip na diri ang Iloilo Citizens Actions Group o kon ICAG kag more power. So diri sa bahin sang Haro Plaza, may mga kahoy man din kag mga tent nga nagkalatumba kag padayon na ginabuligan sang panglimpyo ang katapo sa nga BFP o kon Bureau of Fire Protection, DPWH, Community Environment and Natural Resources Office o Consenro kaya General Services Office. Pag sa diri naman sa Tabok Suba Haro, sa may specifically sa may Baptist Church, may ara sa nga uprooted na tree nga ginaatipan naman subong sa mga katapo sa barangay officials kag na padabot naman ini sa more power. Pag diri naman sa Kubay Haro, sa may specifically sa may Sitio Dique, may kahoy man kag poste nga nagkalatumba pag nakalabot naman ini sa more power no. Pag diri naman sa specifically sa Kubay Haro naman no, sa Barangay Braganza naman, kung sa Sitio Braganza may kahoy kag poste man diri no, same man sa Sitio Dique. Pag sa diri naman sa CCL 98 may ara mga debris na dagdag o kung nagkalatumba. Pag diri naman sa may Barangay Benedicto Haro may ara man sang poste. Pag sa may Desamparados, may hara man sa mga debris nga na-clear naman dito sa bongkag na limpyuhan naman. Pag din naman sa may Balabago, specifically sa may Zone 3, may kahoy man nagkalatumba, kagapadayon man sa gihapon ang pag-clearing operations ng aton nga mga ahensya. Pag sa diri naman sa distrito sa Mandurriao no, may ara man sa nga 2 ka barangay ang naepektuhan kalakip na diri ang Barangay Q Aberto lapit sa may F Guerrero no, may ara sa mga kahoy kag mga poste nga nagkalatumba, padayon man sa gihapon ang pagdiligay sang aton mga ahensya sa pag-clearing sang mga nagkalatumba nga kahoy kag poste. Pag diri naman sa bahin sang Airport Road sa may Santa Rosa, Mandurriao, lapit sa may Shell nga gasolinahan, may ara man sa nagkalatumba nga mga kahoy kag subong, clear naman dito kag nalipyuhan naman ang area kag matwide na malapian sang aton mga motorista. Pag sa diri naman kita sa bahin sa mga pamilyang apektado diri sa syudad no, may ara sang na-record ang Iloilo City Emergency Operations Centers sang 148 ka mga pamilya o kung 587 ka mga individual ang naepektuhan. Kaya sa pinakadamo ang na-record yung mga families affected no, ang Barangay Kubay sa distrito sang Haro, kung sa diin ni ara ka 60 ka mga pamilya kag 231 ka individuals kag yara subong man sa evacuation center no. Kag sa Barangay CCL 98 may ara sa nga 17 ka family kag 85 ka individuals ang naapektuhan. Ano na siya? Ang barangay sa may L98. CCL 98 sa distrito sang Haro, ang ano gina siya? L98 gina?
98 may ara oh. sa nga 17 ka pamilya ang naapektuhan kag 85 ka individuals. So sa diri naman sa distrito sa Mandurriao sa barangay Q Abeto may ara sang 16 ka pamilya kag 74 gid ka mga individuals ang naapektuhan kag sa iban pagid nga mga areas no madamo pagid sang mga pamilya dito ang naapektuhan kag padayon naman kag based man sa latest nga assessment ng aton nga Iloilo City Emergency Operations Center ang iba nakapuli naman sa mga ilang panimalay kay tungod na ina-checkyan man nila kung okay pa dito or may ara pa sa may namiling dito nga gamit nga kinanglan man nila mga himuson. Ug sunod man diri sa Iloilo City Emergency Operations Center Bombo Champ no ang insidente nga natabo sang Agosto 8 tuga lang ini sang enhanced southwest monsoon o kon habagat pagin palala sang mabaskog nga hangin nga dala ni Typhoon Dolphin kag nga yara man sa sagwa sang Philippine Area of Responsibility kag ginahulat pa man ang final assessment sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration akon pag-asa kung bala buhawi o kung downburst ang nagtuga sang halit sa pila ka mga lugar sa syudad sang Sabado sang Agosto 8. Pag sa interview man sang Bombo Radyo kay Darwin Papa, Disaster Response Division Chief sang Office of the City Disaster Risk Reduction Management Office o kung CDRRMO, iyaging pahayag nga may posibilidad nga downburst ang weather phenomenon ang nag-igo sa syudad kag hindi buhawi. Pagsunod man diri sa iya Bombo Champ, mas dako ang posibilidad nga downburst ini bangod sa pattern sang halit nga wala lamang nag-concentrate sa isa ka lugar kundi naglapta halina sa distrito sang Mandurriao pakadto sa distrito sang Haro kag Lapas. Kaging klaro man diri niya nga ang downburst may kasarangan nga isa ka spiral o circular nga hulag kag hindi siya stationary. Gani ang halit mahimo nga maglapta sa different directions. Kag samtang ang buhawi naman isa ka makusog nga hangin nga may kasarangan tadlong o linear ang iya hulag. Gani ang halit mas nagalapta lang niya sa isa lang ka direksyon. Kag dugang pa diri niya hindi man compatible ang makita ang hazard effect sa downburst gani kinahanglan pa sang mas detalyado nga assessment sang local meteorological agency o diri man sa aton sa pag-asa kay hambal gani niya mas masami nag-occur ang downburst kung ipaanggid naton sa buhawi kay hindi tanan nga mabaskog nga hangin kag kalit nga halit mahimo dayon mahatag nga buhawi kay sunod diri sa iya Bombo Champ nga hindi sa tanan nga mabaskog nga hangin hindi lang pag-ibasol nga buhawi lang gikido kaluluoy man kuno permi lang nga buhawi ang aton pasibangdan nga kung may matabo nga mabaskog nga hangin gali ang epekto init tungod lang ini sa downburst o kung ginpalala lang sang hangin habagat nga dulot sa nga Typhoon Dolphin. Kag sa initial man naton nga assessment to sa liwat sa aton mga kapombono may ara kita sa 101 ka mga panimalay ang na-damage, apat sidira ang partially damaged kag 97 ang totally damaged nga ginapahayag nga buhawi kung padayon pa ang assessment sa aton nga pag-asa kung ano gid man ang nag-igo sa syudad sa Iloilo, buhawi o kon downburst. Yari pamatian naton ang nanging pahayag ni Darwin Papa, Disaster Response Division Chief ng Office of the City Disaster Risk Reduction Management Office. With due respect sa aton National Meteorological Agency, ang pag-asa naton, we will be dedicating kung ano ang magiging final na classification sa natabo nga incident. But just like to clarify, may isa kitabi ka terminology na bag-o lang most probably nabatian sa kadamaan, which is ang downburst. It is a meteorological event actually I'm sad to say, has been existing since time immemorial pero kadamaan sa aton wala mabalaan na siya. And even ang aton meteorological agency naton very seldom na ma-mention nila. And ang downburst actually is very similar ang iyang effect with a tornado or most commonly ginatawag naton nga buhawi. Pero ang major difference sa nila is that ang downburst naton ang iyang effect or debris field niya is linear or tadlong or dire-diretso ang iyang epekto kag widespread, malapad ni siya. While ang tornado naman naton or ang buhawi locally nga tawag naton is this is created through a spiral na effect
kag ang iyang debris field most often than not nagapatiyog ang damage niya kag localized ang iya effect kung diin lang nag-agi ang buhawi naton or ang tornado. That's why I do understand ang aton nga pag-asa because definitely because of the nature sang tornadoes diri sa Pilipinas nga kung sa din tama sa iya kagagmay, hindi siya pareho sa mga EF level nga tornadoes nga nakatabo sa US nga layo pa lang ma-monitor na siya through Doppler radar diri sa aton abi sa Pilipinas ang buhawi or tornado sa aton diri tama kagagmay kag more often than not hindi siya ma-detect sa mga large scale na aton nga Doppler radar. Ang maka-detect lang sila is ining mga kung nakita yung sa mga storm chaser nga movies inang gagmay nga X-band radars lang nga low level amo lang maka-detect sa amo ni kagagmay nga types ng tornadoes. That's why nga up until now, our local pag-asa is still gathering all nga available nga data para makahatagin sila sa conclusive na definition kung ano ginambala ang nag-agi sa. Based only on experiential evidence and the evidence we gathered sa paglantaw sa mga nagkalainabo plus sa iyang effect, we're more leaning on the possibility na it's a micro-tornado ang nagtupa sa atin. Kaya ang damage niya, first and foremost, hindi siya dungan. It started in the area of Mandurriao, specifically sa may Quiobeto area. Then, nagpanaog siya going towards Mega World, then Top North. Then, may portion sa kalubihan ng Ginagyan, CCL 98, sa may dirasatang Haro Market. Then, nag-igo siya sa Cathedral. Then, Haro Plaza. Then going towards Benedicto, Ubay, and ang last niya nga may may evidence na nag-agi siya is sa may Balabago ang area niya. And we also noticed very narrow ang iyang effect. Like for example, when it passed through Haro Plaza, ang sa center nga portion sa Haro Plaza ang epektuhan niya. Ang sa sides hindi masyado ang niya, like ang mga if we would have been a downburst, most probably the whole plaza it could have been washed out. That's why we're a little bit leaning sa micro-tornado, but still we dedicate and we will be waiting for the final decision from Pag-asa. Nabatian ang nanging pahayag ni Darwin Papa, Disaster Response Division Chief ng Office of the City Disaster Risk Reduction Management Office. Tubod siya ng kadugang padirino kay suno man diri kay Papa kung buhawi ang nag-igo dito sa may area sa Haro Plaza no kag nahibulaan man nato nga ang buhawi spiral o kung circular ang iyang hulag indecisionary maguba gito tanan nga mga istruktura dito sa Haro Plaza kag ginapatihan man niya nga posible downburst ang natabo nga nag-igo diri sa syudad kag sa subong ginahulat man nila ang final assessment ng Pag-asa kung ano gin man ang nagtugas ang kahalitan sa diri sa syudad sang Iloilo. So when it comes naman sa clearing operations diri sa syudad, ang damo man katanan nga ahensya diri sa syudad nagbuligay para lang malimpyuhan o kon ma-clear ang mga dalan nga miyara sa mga kahoy kag poste nga nagkatumba. Lakip na dira ang City Engineering Office kung sa diin gin-assess nila ang mga affected areas. Ang nag-responde man sa mga bunot dito nga mga kahoy nga may related man sa mga poste nga may ara sa mga kuryente. Kag sa bahin naman sang more power no nag-responde man sila sa mga uprooted trees nga may mga electrical post no kag mga poste nagpatigal man sila sang restoration man sang power connection. Pwede naman sa bayan sa Department of Public Ways and Public Works and Highways nagbulig man sila sa clearing operation dito sa area sang Haro Plaza. Pag ang Iloilo City Local Economic Enterprise Office, nagtitigayon man sila sa clearing operation sa Haro Public Market. Pag ang Iloilo Citizens Action Group, nagbulig man sa pag-clear sa mga nabunot ng mga kahoy dito sa part sa barangay Kalubihan sa distrito sang Haro. Pag sa ang aton nga search rescue na tribal cluster, pinaagi sa Iloilo City Fire Station, nag-responde man sila no sa nagpatigay man nga clearing operation sa nagrenayan nga mga distrito diri sa syudad may kaangtanan sa mga kahoy nga nagkalabonot. Kag sunod man diri kay Engineer Neil Ravina,
head sang General Services Office. Nag-coordinate man sila sa may Iloilo City Facility Conservation Office kung sa diin padayon man subong ang pag-clearing sang ato mga drainages agon nga hindi nagid para madasig ang pag-subside sang tubig sa mga area nga nabaan pagsuno man sa iya nga madamo pagit sa gihapon ang kahoy nga wala pa na nagkalaan nakuha kay tungod nga mga tigulang na mga kahoy ang nagkalatumbak ang nagkalabunol kag mabudlay siya nga ikuhaon gid kisuno sa iya ginaga-decide pa sila sa mga ilang mga office kung ang ina nga kahoy pwede siya mautod o kung ibalik na lang kay ara sa like sa Nara Tri kuno Bogotramp mabudlay siya ibalik itungod nga nakapas na gid ang iya nga mayor nga ugat pag ibudlay lagi siya ibalik tungod mabugat gid mga more than 5 years o 10 years na ina nga kahoy so nabudlayan sila nga magpabalik liwat. So suno sa iya padayon man ang ilang pagig-angot sa ibang parin nga agencies agod nga ma-secure man ang safety sa public. Yari pamatian naton ang nangin pahayag ni Engineer Neil Ravina, head sang General Services Office. 10:50 sang Sabado we experienced the tornado sa Aro area and Mandorio. We deployed actually 100 personnel. And sa agang natipod mga 8 to 10 trucks na clearing sa atong clearing operations. We have 3 native trees gina-check ko pa kung anong mga species ang gitanong ta sa Haro Plaza nga na-uproot gid. So uprooted gid siya and may anom kita nga napabalik ta pa. And good to note na restore ito pa sa Baratapan. And mostly ang hawganita so okay lang kaya hawgani supposed to be island dagit man sa native trees. So lesson learned is dapat may trimming and pruning before ang wet season siguro dapat git na may pruning and trimming sa atong mga native trees, especially sa mga public plaza. Kasi sa atong public plaza is an open space. So kung magmadlo sa ngangin daw, medyo open siya katama. And sa event nga to, extreme weather event siya. So if you notice, other plaza, wala man ta sang damage. Only Haro Plaza, And I think the path was as mentioned by Darwin, from Quiabito to Cubay Haro. So, ang I was worried that when Quiabito ang na-mention, kay damo tada sang rain tree from Mandurriao Plaza, pakadto gid sa Mandurriao National High School, damo-damo na the rain tree, when they say rain tree sa Acacia. And akasya naga-float bala niya ang roots ang akasya hindi siya deep-rooted nga tree. So muna ang isa tangagin and at the same time we need to clear the Quiabito Street kay lifeline ta na siya kay ang Western Visayas Medical Center is located on that area So isa na sige na lang taw kasubog. Ang akasya sa drang area need trimming and pruning. This is to to also to prepare sa mga drang area. Kaya doon nakita naman nga isa sa posibleng path sa tornado. So that's a lesson learned sa aton operation that time. So ginusoy tagit ang iya path during that night and hasta magkagahon I was with the mayor until 3 a.m. hasta sa Cubay Balabago and Cubay. So may mga experience man kita nga friend in the likes of Fiscal Bunat nga nag-discuss kita about this sa mga kay isa na siya nagtanong sa mga trees naton sa Plaza Haro. So this morning I was in Plaza Libertad and nakita ka medyo damol and we identified also one of the Nara tree nga sa corner na halo man niya sulod. So it's a dangerous man hazard man So siguro we need assessment sa aton mga public plaza and nagkuha na ko sa plano ang landscape plan sa atong public plaza and nakita taman in other countries sa Japan and sa France nakita ta when
they do pruning and trimming. At the same time, may mga support sila eh. Kung na-predict nila nga may maabot nga medyo husog nga mga bagyo, may mga sila, may support sila sa ilang mga native trees. No? So I think we could do that also nga sa aton nga mga ma-coordinate kita sa engineering office kay sa mga scaffolds nila nga mga steel could also reinforce sa aton mga native trees. So I think those are consideration na subong nato na sa aton nga mga public plaza. Pero sir, nabatian ang nanging pahayag ni Engineer Neil Ravina, Head sa General Services Office sa Bombochamps, no? Kasasubong padayon man ang pagmonitor sa aton City Social Welfare and Development Office sa pagpanguna ni Terry Helogo, nga suno sa iya Bombochamps, no, maghahatag sang financial assistance sa mga pamilya nga may ara sang panimalay nga na partially damaged kaya totally damaged. Specifically, maghahatag sang financial assistance ang CSWDO sa mga partially damaged houses sang 7,000 pesos. Kag sa mga totally damaged houses, maghahatag man ang CSWDO sang 10,000 pesos, Bombochamps. All right. Ini si Bombo Sairin Nasis and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Sairin Nasis sa imo sining follow-up report. So just like sa pagkigangot naton kagina sa kay Sir sino ganito ang sa pag-asa kagina Charlie Depra, hindi pa man ma-determine to ni Sir Charlie kung buhawi or tornado, no? So sabahin karon sang City Disaster Risk Reduction Management Office, habalsin nila, gintawag nila to as bilang downburst. No? Tining downburst, isa ka powerful system sang localized sinking air. No? Tinagapadalom siya muna kang nagawasag sa aton sining mga kasimanwa. No? Kay kon buyutan niya kakagalingon na muna engineer, mas destructive pagid, no? That is why nga kung nanutisyaran ninyo ang naka-experience sang downburst, naghapay tanan. Kaya tihalin sa babaw, ipusdakya muna. That is why downburst, ipusdakya, kalahapay, no? Andong mga kasubong sina, amo nang iya puwersa sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Tiining nga phenomenon, makatugas ang highly destructive straight line winds nga nagasobra sang 150 miles or 240 kilometers per hour. No? Sa aton sini nga mga kasimanwa, rason nga ti kapabli ini siya nga magkalautod ang mga kahoy or ang mga panimalay, power lines. Sarang niya man ini, maguba ang or matukyab ang mga atop kag daw kasubong ani nga ti daw buhawi. That is why nga ti ambal sa mga naka-eksperyensya naigo sila sa buhawi. Amo na siya ang halimbawa ya sa downburst sa aton sinikaron niya nga mga kauturan, no? So sandig sa pagpangusisa sa CDRRMO, initially hambal nila downburst, but sa gyapon naga-check ini sila from time to time sa pag-asa Iloilo sa pagtumod pagid sa kung anong phenomenon, no, nga nagguba sang pila ka mga panimalay kag naglabot na sa 101 ka mga panimalay ang nahalitan sini Banwa. Pagbalik naton dugang nga mga balita kag impormasyon, ang kapulisan sa Western Visayas nagapabilin nga naka-heightened alert status sila binan sa mga lugar nga nagakinanglan sa clearing operation. Subong man masobra 800 ka mga loose firearms surrender naman sa PRO6. Kag biyahe sang sakayang pandagat sa Ahoy kansilado bangod sa Bagat. Biyahe sa mga fiber boats kag Roro, Iloilo, Guimaras and vice versa nagapabilin nga
normal. Mga balita, balikan ta pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for August 9 to 15, 2026. They will be back to deliver their promise to give you one great musical show sa sininga weekend sa concert at the Plaza presents The Retro Band, mangininyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Farmasya Fortuna, Poblasyon, Leganes, Iloilo. Queen Bank, Zaraga Branch, Zaraga, Iloilo. ENS Store, Bangga Abante, Zaraga, Iloilo. Needs Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Bedurias Minimart, Barotac Nuevo Public Market, Barotac Nuevo, Iloilo. Pototan Farmers Multipurpose Cooperative, Old Public Market, Pototan, Iloilo. Suerte Enterprises, Zuliesta Street, Poblasyon, Nulusena, Iloilo. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway, o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Problema sa susunod, ipabombo! Korupsyon sa gobyerno, ipabombo! Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo! Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo! Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampang sang banwa, ipabombo! Ipabombo!
Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Bas Paradio Bombo! Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Happy Hour Dry House, Montinola Street, Santa Barbara, Iloilo. Henares Store, Pavia Public Market, Pavia, Iloilo. Queen Bank, San Miguel Branch, San Miguel, Iloilo. Bangga Badong Sabido Farmers Market, San Antonio, San Miguel, Iloilo. Queen Bank, Leon Branch, Leon, Iloilo. Lourdes Store, Leon Public Market, Leon, Iloilo. Ana Store, Tagbak Terminal, Haro, Iloilo City. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. Kung mahimo pa lang i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Francine Store, Gimbal Public Market, Gimbal, Iloilo. Sari-Sari Bread Store, Tejero Street, Tigbawan, Iloilo. Olivares Ticketing Outlet, Oton Public Market, Oton, Iloilo. Robbie Jane Hardware, Barangay Teniente, Benito, Tubungan, Iloilo. R. Florete Pawn Shop and Jewelry Branches. And Hamtang, Sir Robinson's Main. Robinson's Haro. SM City, Iloilo. Plazuela 2. Caguanco Street, Iloilo City. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Tsekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente agod ma-expand ang mga outlet sa imo balayo opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads. Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit.
Hindi ako ni. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligad sa tak ng alauna. Balik sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Check ko naman this time, balita ni Bombo Krill Miliasa. Ang PRO6 na kahanda man. May kantanan sa sining kung mayara sa kinahanglanon nga i-clearing la. Aton sin mga kapulisan ang preparado. Nagapabilin nga naka-heightened alert status. Kag sining aga, may ara sang ginpresentar ang aton sining regional director. Now, sa sining masobra 800 ka mga loose firearms gin-surrender sa aton sining kapulisan. Si Bombo Krill may ara sang balita. Bombo Krill, sa report, please go ahead. Nagapamilin sa gihapon nga naka-heightened alert status ang mga kapulisan sa Western Visayas sa bungation kung sariin ma-experiensyahan ang ining halit na dalasang southwest monsoon o kon habagat. Sa interview din isang Bombo Radyo kay Police Regional Office sa 6 o kon PRO6 Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo, iya din pahayag nga naka-high alert status ang mga police personnel nga yara sa lugar nga nagakinahanglan sa mga clearing operations kag police visibility. Suno sa iya nagapatigayon sa mga clearing operations ang mga kapulisan sa lugar nga apektado pareho abi sa mga dalan nga madamo sa mga obstructions sa mga lugar nga mayara sang puno nga nagkalatumba, mga bato nga nagabalabag sa lugar o kun sa mga dalanon. So ini ang ginaubra sang mga kapulisan naton sa bunga tiono nga ti mabatsyagan na bala or nagapabilin diri ang halit nga ining dalasang habagat. Naga-assist man diri suno sa pulis o kung sa aton nga PRO6 Regional Director ang mga kapulisan naton sa mga residente nga nagakinahanglan sang bulig no ilabi na diri ang magabalik na sa ilaman nga mga balay. May nakahamtang man nga mga kapulisan sa tagsa ka evacuation centers ilabi na kung mayara sa gihapon nga mga evacuees agod mapasiguro diri ang seguridad sang mga publiko, especially as we mentioned ang ining mga evacuees nga may mga upod pakis ang mga kabataan, mga senior citizen kag mga PWD. So ini ginabantayan man kag gina-assistaran sang aton diri nga mga kapulisan. Napahayag pa ni Police Brigadier General Tuanyo nagapabilin sa gihapon nga 24/7 ang police visibility nga nagapatrolya gid no sa bug-os nga region. Naging pahayag man sini nga wala sang may nasamadan o kon nabutang sa peligro ang kabuhi sang police personnel sang PRO6 ilabi na sa tion nga nagapatigayon ini sila sang mga rescue kag clearing operations kay ginapasiguro sang PRO6 nga ti apisar balas sang peligro nga dalaman sa mga calamity ang i-make sure ang safety gid sang mga police personnel para wala sang may samadan adi sa ila or mabutang gid sa peligro ang ilaman nga kabuhi. Yari pabati naton ang naging interview sang Bombo Radyo kay Police Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo ang Regional Director sang PRO6.
Sa pag-responde natin, RD, sa bagyo or sa typhoon po, may mga na-record kita nga nasama din ng mga police personnel natin, RD. Hindi po. Ang nangyari po ngayon ay nasa clearing operations yung sinasagawa ng Police Regional Office 6 natin sa mga lugar na kung saan naapektuhan ng nakaraang bagyo. Ang maganda lamang kung nito, wala tayo mismong PNP personnel ng Region 6 na personal na naapektuhan. So nagkakaroon ng pagkakataon makapag-concentrate sila para naman tulungan para sa ating clearing operation sa mga daan, pag-alis ng mga naputol na puno, ng mga bato, at yung mga kababayan natin na gusto na bumalik sa kanilang mga bahay ay matulungan ng mga kapulisan natin. Pero naka-heightened alert pa rin po ba kayo as of now, RD, or tapos na po? Nanatiling alert po tayo doon sa mga lugar na kung saan may mga dapat clearing operations na sinasagawa. Nabatian na siya Piero 6 with the director Secretary General Rando Tuanyo and dugang nga mandali na bomba Trump nga ipagasiguraduhon gid sang PRO 6 nga mabatsyagan ang presensya sang kapulisan naton sa anuman nga klase sang kalamidad agod nga masiguro diri ang seguridad sang publiko as well as ma-maintain ang peace and order kay amo na bala nga sa Cebu nga mga tion madamo sang mga nagakatabo o mga epekto sang ining mga kalamidad so mayara gid sang police visibility 24/7 diri sa may Western Visayas bomba Trump. All right. And dugang man nga balita, bumatang magikan din sa PRO 6, naglabot sa 858 ka mga illegal nga armas lutang ang voluntaryo nga surrender sa PRO 6 susunod lamang sa masugadaha ka bulan halin Mayo 15 2021 sa pinakamaramo ang surrender nga armas lutang ang gikan sa Iloilo Police Provincial Office nga mayara sang 410. Yung sunda naman inisang Antique Police Provincial Office nga mayara sang 129. Ikatatlo diri ang Aklan Police Provincial Office nga mayara sa 97 surrendered firearms. 95 naman ka-armas lutang ang surrender sa Capiz Police Provincial Office, Iloilo City Police Office nga mayara sa 59, Regional Mobile Force Battalion 6 nga mayara sa 57 surrendered firearms kag Guimaras Police Provincial Office nga mayara lamang sang 11. Suno ka Tier 06 sa Regional Director Police Brigadier General Rando Tuanyo iningatikang ang kabangin sang ila diri nga proactive approach batok sa loose firearms o kon mga armas lutang nga wala sang legal nga dokumento. Pahayag ni Police Brigadier General Tuanyo, epektibo nga ginpatigayon na sa ining PRO 6 ang Project RTP o kuha ng Project Restrict Track Turn In kung sa diin may tatlo ini kapamaagi. Amo ang restrict ginapatigayon diri ang ginatawag na iron hand approach o kung ang pagpatigayon sa search warrant, checkpoints, kag-opla na bakal sa mga kapulisan naton agod nga mapunggan kag di makuha ang mga armas nga wala sang legal na dokumento o kung wala na rehistro. Sunod diri ang track o kung project track na ining pamaagi ang ginatawag diri nga intelligence driven kung sa diin ginapangita naman diri sa ginahibalo kung sino ang mga nagatanong iya sang armas lutang kag ginasekyar kung mga armas lutang ang naka-register kay tiniara gyud sang legal nga dokumento. Kag ang last diri amo ang turn in ginagamit diri ang soft hand approach kung sa diin ginahatagan sang kahigdanan ang mga nagatanong iya sang armas lutang nga voluntaryo nga mag-surrender sang ila nga mga armas sa kapulisan. Yung payag pa sang Regional Director nga ang numero sang mga napangkuha nga loose firearms ang nagapakita sa epektibo nga mga tikang nga ginahimo sa kapulisan batok sa ining kampanya sa loose firearms agod nga mapanubo ang mga focus crime o kung mga focus crimes ilabi na may kaantanan sa paggamit sa illegal nga armas lutang kahit inibalaan man nato both man diri sa probinsya kag syudad sa Iloilo and also man sa ibang tabing mga probinsya may mga focus crimes o kung mga insidente nga kalabanan is shooting incidents kada nag-involve gid ang mga armas lutang so ining pamaagi nga mga tinang sa kapulisan naton ang mapanubo sa amo ini nga klase ka krimen kag pakigbahin man ni Regional Director nga kalabanan sa mga armas lutang nga recover o kung nakumpiska ang mga locally made o kung himo lamang sa mga individual kag wala sang mass production o kung sindikato sa likod ng illegal nga armas lutang diri sa Western Visayas. Sa rikabatinan to niwat ang naging payag diri ni PRO 6 Regional Director Police Brigadier General Randolph Tuanyo. Bilang bahagi na proactive approach ng Police Regional Office, kaugnay ng ating kampanya sa patuloy na pagpapalakas ng ating operasyon laban sa mga loose firearms
Ngayong umaga, araw ng Lunes, ipipresent po natin yung ating pong accomplishment ng loose firearms sa buwan ng May up to July 2026. Ipipresenta po natin ngayong umaga yung 858 na loose firearms na bahagi ng effort ng ating kapulisan sa buong Western Visayas. RD, kasi before 30,000 plus yung surrendered or loose firearms na na-recover or natipon din po natin sa Western Visayas. Ngayon po 800 plus. Masasabi po ba natin na still marami pa din ng mga loose firearms dito sa Western Visayas? Yan po ay bahagi ng ating patuloy na kampanya para po sa ating pag-kumpiska ng mga loose firearms. Yung pong unang ating presentation ng nakaraan, medyo mahaba-haba ho yung period na kinover po niya. Yung ating pong presentation ngayon na 858, ito po ay para sa 2 buwan lamang, mahigit ng ating panunungkuling bilang Regional Director. Alam po ninyo, magpapatuloy yung effort ng kampanya ng Police Regional Offices para po sa ating proactive approach, para po sa patuloy ng pagpapalakas at pagkina po ng ating focus groups, kaugnay po ng paggamit ng unlicensed firearms. Sir, among sa mga employed strategies po natin, research more surrender firearms, ano po yung pinaka-effective? Ang pinaka-effective po natin, makikita po natin yung kampanya natin, tinawag natin na Project Activity. Ito yung restrict, ito yung iron hand approach. Ito po, ma'am, yung pag-apply ng search warrant, pagkahandak ng checkpoints, yung mga outlang bakal natin, at yung tinatawag natin na track. Ito naman po yung intelligence-driven operations po natin. Inaalam natin kung sino-sino yung mga loose firearms. At ito po ngayon, yung 858, ito po yung soft hand approach po natin. Ito po yung pagtawag natin ng third wing. Makikita po natin dito na sa buong kapuluan po natin ng Police Regional Office po, may pinakamataas na konfiskasyon ng loose firearms. Bilang pagpapalakas ng police community relations po natin, kasama yung ating community at ang ating mga local government, especially yung ating barangay. Pag self-approach, sir, walang kaso yung Wala na po. Yan po yung ating binabargain po sa ating mga kababayan na may loose firearms. Sinasabi po natin, pero po silang dalawang choice. Una, alam natin na sila ay may loose firearms. Sapagkat yung iba po dyan ay dating lisensyado at hindi na po nila na lisensya. At pangalawa, kung hindi po nila i-determine yung kanilang loose firearms, ito po ay magre-resulta sa panakaso. Pero sinasabi po natin, ito ay bahagi ng negotiation at usapan na wala pong coercion dito. Ito po ay po sa pag-surrender ng firearms ng ating mga kababayan. Pero kalaki po, sir, impact ng mga over 100 plus natin na nakuha mga firearms. Alam ba naman po natin na may mga insidente po tayo kung sa away na ginagamit ng loose firearms. Kaya nga po ang sinasabi natin, ito pong project activity natin ay soft hand approach kung saan gusto natin patuloy na mapababa yung mga insidente na paggamit po ng loose firearms. Ito po dahil in-intensify po natin. Ang makapansin po ninyo, hindi lamang yung 5 Police Provincial Office natin at yung ating ICP, sinama na po natin yung Regional Mobile Force Battalion po natin. Kung saan sinasabi natin, tulungan nyo yung ating Police Provincial Office at City Police Office para lawakin natin yung ating operations sa sopan approach ng loose firearms. Hindi natin ma-account talaga kung ilan po talaga yung exact numero ng loose firearms. Pero ang alam po lang natin na maganda yung cooperation ng ating police community relations, yung ating community engagement sa ating mga kababayan at sa ating mga barangay officials na nakikita natin na maganda yung resulta. Sabi nga po natin, possible one crimes na less yung nagawa natin per firearms na nakumpiska natin at patuloy na magagamit kung sakasakali ito sa mga iba't ibang krimen kung hindi natin naagapan yung ganitong firearms. Ang description o specifications po ng mga firearms na makikita natin ito po ay halos locally production po o locally made po. Napansin natin, hindi po ito katulad ng mga nababalitaan natin sa ibang lugar na may mass production. Ito po ay makikita natin ng mga modified na firearms, yung mga old firearms, minodify po nila at ginawa nilang maging magagamit po. So wala po tayong malaking hindi natin pag-usapan ng sindikato rito. Si Regional Director, Police General, 1 year.
Kagting pahayag naman diri Bombo Champ no nga ining mga nakumpiskar liwat nga mga o dugang nga mga nakumpiskar diri o na-surrender nga mga loose firearms ang taga-sigurduhon nga ipang demilitarized ang mga ini agod nga hindi dala magamit sang mga civilian as mentioned gani no nga locally made ang kalabanan diri sa ila. So ang iban kano diri mga old na bala na modified sang mga kalabanan sa publiko sa muna nga i-make sure din nga tigubuon ano siya o hindi bala din magamit pa sang publiko kasi ilabi na no ang mga nagatuyo nga magbuhat sang krimen kag ang ining pahayag man niya nga ang ining mga armas ang ipaidalo man sa ballistic examination agod nga ma-determine diri kung may mga armas diri nga gingamit sa krimen no nga nagluntad man diri sa Western Visayas kag pagkatapos sa mga examination nga paghimuon kabahin man sa ila diri nga proseso ang pag-separate sa mga armas kitang kung pwede nang human sa kahoy ang ipanghaboy nga kag ang i-scrap naman diri no ang human sa mga metal kasi dugang pa ni Police Director Antonio nga iya di ginatalabot sa publiko nga mas maayo nga i-surrender na lang ang ila diri nga mga armas kitang kaysa ipaidalon ini sila sa mga police operations sa magapangatubang pa sa mga penalidad bomba siya. All right. Mga balita gikan sa Police Rizal Office 6 in si Bombo Kelpan, Salis Melieza, and Bombo Radio Philippines. Your number 1 trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Salamat kid na Bombo Krill Miliasa sa imong sining follow-up report. Di mas mayo sinibanwaya nga kung mayara ikaw sang hindi lisensyadong armas sa luthang, isurrender mo na lang sa aton sining kapulisan sang i-subject ka pa iya sa search sa warrant dira kag kung makuhaan ikaw sa unlicensed sa firearms dako pag ini nga problema no ang imo sini nga pagapantubangon sa aton sini karon nga mga kabombo. Ingagaon ko uling report with the Bombo Zandi Balogo. May kantanan sa mga biyahe sang fast craft sa probinsya sang Iloilo kag subong man biyahe sang mga sakayang pandagat Iloilo Guimaras sa vice versa. May pagbago bala ayhan. Check ta si Bombo Sandy sa sining follow-up report. Bombo Sandy, please go ahead. Bombo Champ, kantilado ang tanan nga biyahe sa sakayang pandagat sa Banwa sang Ahoy bangod sa Haging Habagat. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Philippine Coast Guard Iloilo spokesperson Ensign L. John Ka, ang Banwa lamang sa Ahoy ang nag-anunsyo sa cancellation of trips pakadto sa Negros Occidental and vice versa. Samtang nagapabili naman sa normal ang biyahe sa fiberglass boats kag rower vessels. Halina Iloilo pakadto Guimaras kag vice versa sa Parola Wharf subong man sa mga rower vessels from Dumangas Port to Negros Occidental. Yara naman sa light to moderate ang wind and sea condition sa Iloilo Guimaras Strait gani sa rang gyapon makabiyahe ang mga fiberglass boats. Padayon naman sa gyapon nga nagakoordinar ang Philippine Coast Guard Iloilo sa mga shipping companies para sa mga advisories sa mga pagbiyahe sa tanan nga mga sakayang pandagat no. Kaga wala naman sa may na-record nga any untoward maritime incident sa syudad kag probinsya sa Iloilo pumalin sa weekend sa pihak sa hanging habagat. Panumno naman sa Coast Guard Iloilo sa tanan nga manugpangisda kag sa tanan nga may nga plano nga magbiyahe nga panilagan anay ang lakat sang panahon kag magmonitor sa mga weather and travel advisories. Yari pamatayan naton ang interview sa Bombo Radio Iloilo kay spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo nga si Ensign L. John Ga. Situation sang ato ng mga ports and terminals diri sa may province and sa city sa Iloilo, sir, no? So, sa bilog ng province, sir, no, miyara kita nga na-record na may cancellation of trips. Dito sa may area sang Ahoy, sir, no, may biyahe. Pagkato sa may Negros, sir. And diri, sir, sa city natin, sir, kita sa aton nga normal nga operations. Ang aton mga fiber boats, aton nga mga roro vessels nga may biyahe pakadto sa Guimaras and vice versa. And ang biyahe naton sa roro, sir, diri sa may Dumangas pakadto sa may Negros. So sa Ahoy lang gid so far, sir, ang na-record nga cancellation or suspension sa trips? Yes, sir. Yes, sir.
Sa subong sir no, ang ahoy lang sir ang nag-inform diri sa aton nga may ara na sila sang cancellation dito. Ang aton sir nga si condition sir no, diri sa may Iloilo and Guimaras Strait. Ara kita sa light to moderate sir nga seas and aton nga hangin sir no. Medyo okay pa man, kaya pa man sa aton nga mga fiber boats. And kita sir sa my Coast Guard Station Iloilo is nagka-closely coordinate kita sa aton nga mga shipping company sir no, para sa timely nga pag hatag sa service sa aton nga mga pasahero. Ang relation sir sa aton southwest monsoon, kaga may dala nga lain sang aton nga chimpo, wala pa man kita sir sang na-record of nga na-receive na report nga may maara kita nga mga maritime incident na natabok diri sa may area naton sir no, sa bilog nga province kag sa city of Iloilo. Pero nga may plano nga magbiyahe sir no. So first sir, panilagan nila anay ang dalagan sa aton panahon. Magapamati sila sir sa mga balita no, to social media man, sa TV or sa aton nga mga radios, sa mga weather advisories na ginahatag, gina-issue sa aton sa mga concerned nga agencies naton. And of course sir no, i-monitor lang nila sir ang aton mga travel advisory in coordination sa aton nga mga shipping companies sir no, para mangin updated sila sa mga biyahe sa aton mga sakayang pandagat. Si Ensign L. Janga, ang spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo, Bombo Chan. All right, thank you again, Bombo Sandy. Ini si Bombo Sandy Brian Balogo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network and information. Basta Radio Bombo. Salamat gid na Bombo Sandy Balogo sa imo siniyang report. Sa mga kasimanwan naton, may isa na naman ka insidente nga nagaluntad pagpangaluthang dito ni sa may area sang Non-Taburi Province dito sa may Thailand, kung sa diin may ara sang ginpangluthang tong isa ka estudyante ang kamatay sang ano man siniya katawo. Sinigi lamang adlaw may ara sang pagpangluthang naman nga natabo no, sa aton sini nga mga kasimanwa. Isa ka local government official ang ginadala sa ospital matapos sining pagpangaluthang sa aton sini nga mga kasimanwa. Suno kay Deputy Governor Apichay Aramsri, ang suspected shooter isa ka former lawmaker kag nadakpan gilayon sa mga otoridad. More on this sa aton sini nga mga kasimanwa, bantayan sa iban sinimanusang public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Standby na kamo sa kahapon lamang program, kaupod man sa kay Tita Regine. Ini mo lang mo ang kurmaan, Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayanaya sininga kasisidmon, may God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Plus wala di Iloilo. Billboard of activities for August 9 to 15, 2026. They will be back to deliver their promise to give you one great musical show sa sininga weekend sa concert at the Plaza presents The Retro Band, mangininyo alas 6 ng gabi sa August 15, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga plus wala di Iloilo mags, kag madamo pang iban ay igaparapol sa mga suki sang plus wala di Iloilo. Sa August 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabakod agud malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
Shoutout sa mga call center agents dira pareha sa akon. I'm Star. Ang stress namon sa shift grabe. Kapit na kang graveyard. Permi Pulaw, Hogwarts, Sabaw, you name it. Relate kita dira. Kung thing man nagsuggest sa akon sa stress tabs. With proper diet and exercise, ginabuligan sini nga mabalik ang mga dulang nga nutrients sa akon bangod sa stress. Gani subong, fresh and focused with the help of stress tabs. Bisan stress sa shift, try nyo man bala. Guwapa ka. Stress tabs. Multivitamins plus iron is a generic name of Stress Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Farmasya Fortuna, Poblacion, Leganes, Iloilo. Queen Bank, Zaraga Branch, Zaraga, Iloilo. ENS Store, Bangga Abante, Zaraga, Iloilo. Neats Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Bedurias Minimart, Barotac Nuevo Public Market, Barotac Nuevo, Iloilo. Pototan Farmers Multipurpose Cooperative, Old Public Market, Pototan, Iloilo. Suerte Enterprises, Zuliesta Street, Poblacion, New Lucena, Iloilo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kun opisina?
Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tubtub 600 pesos sa imong electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Hindi pagpunoon ang refrigerator. Kung sobra ang unod sang fridge, mabudlayan ini nga mapabilin ang tugnaw, nagahinay ang airflow kag mas madamo nga kuryente ang kinahanglan. Ipabilin nga matawhay ang unod kag painon ang mainit nga pagkaon antes ibutang sa fridge. Kung nagaluto ka sa kusina, ipasiguro nga husto ang kadakuon o sukat sang kaldero, kasirola o kalaha sa burner nga ginagamit sa pagluto. Makabulig ini para malikawan ang pag-awas sang kalayo sa kilid kag para mas madasig nga maluto ang pagkaon. Sa sili nga pamaagi, makakinot ka sa konsumo sa gatong kag makapamag-an man ini sa mga galastuson. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Kabombo, nagpatakod ka man bala sa energy saving device sa imo balay o opisina? Maghalong ka ha? Kay basi na budol ka. Sunod sa Department of Energy, wala pa sang energy saving device nga nakapasar sa energy label. Bot silingon, kung ina nga device wala sang DOE certification, wala ina nagagana. Magluwas nga hindi epektibo, mahimo pa ina makaguba sa imo nga mga appliances o kung makapataas pa gani sang imo balayran sa kuryente. Gani para makakinot sang matuod sang kuryente, gabuton sa saksakan ang appliances nga wala ginagamit. Masami nga tinluan ang aircon filter o kung magamit sang inverter appliances. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede pa yagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Monday. This is Tita Regine and yes, ubdanay kita para sa kahapon lamang program sa siningadlaw sang Lunes. It's the 10th of August, 2026.
This is because wa isang impeachment trial for today bangod sang heavy rains dito sa Metro Manila. For tomorrow, we will wait and see. But for the meantime, let's enjoy each other's company. And also, we will enjoy the stories nga ginpadala diri sa kahapon lamang program. And I am also looking forward sa mga istorya nga inyo naman ipagapalabot diri sa kahapon lamang program. So if ready na ina, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung sulat, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's go straight sa pagbabati sa inyo sa ating ambahanon para sa sining hapon ng makarami tayo. This is from Edwin Di Makulangan. Mahirap gumawa ng kanta. Good afternoon once again. Welcome sa kahapon lamang program. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ng kanta, lalo na't marami akong problema. Paglito ang isip ko, hindi ako magtataka. Sadyang mahirap gumawa ng kanta. Mahirap gumawa ng kanta. Nalilimutan minsan ng tamang nota. Kahit ang titik nito'y angkop sa melodiya, di matapos kasi wala ka. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Mabibigyan pa kaya ng pagkakataon na maibalik pa ang ating kahapon? Kahirap gumawa ng kanta kung ang puso ko'y laging may kaba. Pumipipong-pipong at hanap-hanap ka tuwing na dahil mahal pa rin kita. Akala ko'y makakapiling ka sa habang panahon. Makakasama ka sa maraming taon. Ako'y iniwan mo. Bakit nagkaganon ang buhay ko? Gulong-gulo hanggang ngayon. Kahirap gumawa ng kanta. Buhat ng lumisan ka at nang nakita ka pang may kasamang iba, nawala ng siglang tapusin ang kanta. Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Sino na kaya ang aking inspirasyon sa aking kantang ginagawa hanggang ngayon? Magbibigyan pa kaya ng pagkakataon na may balik pa ang ating kahapon? Na may balik ang ating kahapon. Mahirap gumawa ng kanta. Mahirap nga ba? 15 minutes after 2 o'clock. Sa ating makabombo dira nga bago lang nag-join sa aton. Salamat gid si Tita Regine ang inyong kaupod. And this is kahapon lamang program. Let's go straight naman sa ating first story sa sininga hapon. It's nice to hear from her again. I'm talking about a student mom of Lambunaw. May letter diri sa aton and this is dated June 16, 2026 pero sang sinita lang na baton. Let's see and let's find out. Kun nga Dear Tita Regine.
Good afternoon, everyone out there, to you, Tita, and to all listening, sa tanan ng mga listeners natin dira. Sa KLP time na naman, and I am sure all ears ang mga contributors eagerly waiting to hear ang pagbasa ni Tita Regine sa ilang mga sulat nga ginpadala. Just yesterday, I heard my letter being read by Tita Regine. So namin niya, June pa. June 15. Kag nakamuno siya, nga dugay na wala ako kasulat sa KLP. The truth is, almost 1 month nagstay ang sulat ko kay girl. Wala siya capacity for many weeks, kaya naging masako siya sa pila ka importante nga bagay. So, wala sulat si student mom na nag-abot sa bombo. Tingala ko man. But now, here I am again, writing another letter to KLP. I am hoping this letter will encourage and inspire you to continue reaching for that elusive dream of yours. Whatever it is, my prayers will be with you all the way. That one day in your life, that dream will be a reality. May our hope for the best in the Lord always, and may He fill our days with everlasting trust. Tita Regine, kagabi, wala ako gawa na katulugan. Nakabugtaw ako sang alang-alang sa tungang gabi. Kag madamo nga bagay-bagay ang nagasulod sa akon nga panumduman. Nagabalik sa akon mind ang mga times nga nagbalik eskwela ako after more than 20 years of leaving the portals of my school. Nadumduman ko pa ang adlaw na nagpa-enroll ako sa College of Education. Medyo uneasy kag nahuya ako samtang nagalinga upod ang mga kabataan nga bag-ong graduate sa high school kag manog pa-enroll man sa college. Daw nanay lang nila ako kung tulukon. Pero sige lang. Anhon mo, kay subong lang nag-abot sa akon ang oportunidad nga makapadayon sa pag-eskwela. Ginbalikid ako ni Mr. Gallego ang nagapang-enroll sadto, sabay siling sa mga kabataan. Anay, unahon ta si ma'am kay kanina pa siya nagahulat. Gintulok ako sa mga kabataan, kag okay man sa ila. Tita, kung balik-balikon ko ang mga scenarios nga ini sa akon kabuhi, makasiling ako nga salamat sa Ginoo nga ginatagan niya ako sang kaisog sa akon desisyon in spite of my age and in spite of being a mother to 8 children. Nga ang kamagulangan, manog first year college man that time. Kag in spite of being a wife and a mother to 8 kids, God gave me the courage to go on, to reach my dreams, my ambitions to finish a college degree. Subong, sa akon old age, I can feel the fruits of my labor. Kung gaisa ginapamangkot ko, Tita Regine, ang self ko, saan na kaya ako ngayon? Paano na kaya ang kalagayan ko? Mangin ganito man kaya katawhay, kaabunan siya ang akong pangabuhi kung wala ako nakabalik sa eskwela. Financially, I am sure, hindi ako ganito ka-stable. Kag base physically man, naga-experience na ako sa madamo nga aragoy sa akong kalawasan. But because all through the years, ginsalig ko ang tanan sa akong kabuhi kay Lord, He provided me stability in times of difficulties, and He is always with me when I am through dangerous matters or dangerous waters in my life. He set my feet on a rock and gave me a firm place to stand, from Psalm 40 verse 2. During the times nga nag-abot sa amon ang mga family problems, my eldest daughter married before finishing college, one of my sons suffered some mental blocks, some health problems of husband, the only breadwinner in our family, and also financial difficulties. Tita, sa mga pag-abot sa amon kabuhi, sa mga problema nga ini, wala ako na-discourage. All I did is to call on Him, cry for help,
and lean on Him during these difficult times. He is my solid rock, and I am so thankful He gave me a firm place to stand. Naagihan ko tita, nga na hospital ang husband ko, kag wala siya sang kwarta, bisan iba ka lang sang bulong. Pero thank God, may gamay ako nga savings, and this helped us during these difficult days. Nakaagi man nga nag-stop ang isa ko nga bata sa nursing course niya, kay nahuyog siya sa music, maggitara, magganta, kag mag-compose sa mga songs. Maayo na lang kay nag-successful man siya sa field nga ginpili niya. Kag subong, damo na nga mga awards ang nabaton niya. Being a musical scorer, composer, sa mga short Filipino films. Wow! So sang una, halos malipatan ko na ang pagkaon sa oras. Sa kasakuon ko sa akon nga schoolworks, household chores, kagon kay isa, dugangan pa sang financial difficulties. Nagmasakit ako, vertigo, lingin sang ulo because of overwork, overfatigue. Halos adlaw gabi, nagaandar utok ko, kapoy lawas ko, sa obra sa balay kag school. Pero because of my continuous prayers, He sustains me. Madamo nga mga wonderful things ang ginhimo ni Lord sa akong kabuhi, tita. Hindi mapatihan kag maisip nga kaayuhan ang ginhatag niya sa akon kag sa akon family. Subong, I am a living example, or I am living a simple but satisfied and happy life. In my old age, nangin mas closer ako sa iya. Halos every minute of my life, nagapasalamat ako for all His goodness to me. Many, my Lord, are the wonders You have done for me and my family. With all the children happy and stable in their family lives, all I can say is when life struggles make us weary, find strength in the Lord. God helps those who depend on Him. We don't need to fear the storm with Jesus as our anchor. Till next mail, tita. God bless everyone. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Student Mom, salamat gid. Na-excite naman kami to hear again from you and this afternoon sa imo gin-share diri sa amon na pun-ano naman ini sang wisdom and very fruitful nga mga experiences. And nag-agree gid kami tanan sa imo, wala nagapili no sang edad kung saan mo luyag nga padayunon ang mga elusive dreams mo. Kung wala man nagtuon sa intsakto nga tiyempo, there will always be time para sa ina. Ang kinahanglan lang, determination, and seek first the kingdom of God. Hindi bala? Because if you lift it up to Him and you surrender your plans para sa iya, magapangamuyo lang kita nga tani, mag-align man sa iya nga mga plano. And with you, ang tanan nga, mga dugay mga gin-dream, nga ginpahigad mo anay. Kay tigin una, ang pagtukod sang family and having 8 children at that, ha? Hindi na siya yalango-lango, but ginkaya mo, gindesidihan mo. And now, you are very contented and you are very satisfied nga wala ikaw nagpadala-dala sa mga kabudlay. Kay kung magtuto ka lang sa kabudlay, hindi ka gid, no? It will paralyze you. Tanan man kita, no? Maparalyze kita if we continue to be fearful. But if we bring all our dreams, all our plans to God, pangamuyuan nato nina, and of course, ihatag naton everything that we have para sa iya, kag para sa pag-bless niya sa ina nga gina-dream naton, para sa aton nga kaugalingon, everything will just come into place. And so,
Siling mo, you're very happy, kag wala gid ikaw regrets. Pero may mga na panumdum ikaw, ano ay hanang natabo, no? Kung wala mo giging porsigihan. Because you saw nga kadamo sa mga benefits, kag sa kadamo sa mga blessings nga ginhatag sini sa imo. Financially, and of course, no, nakita mo man nga kadamo kapagali isang pwede nga mahimo para sa imo nga kaugalingon. It's just a matter of deciding kung kayanan mo, kung porsigihon mo, or pabayaan mo na lang sa higad. And so to all those nga nag-dream man, pareho sa kay student mom, nga for a while, wala pa na-realize ang mga dreams nyo, just like what the student mom is saying to us sa sininga hapon, continue and have that drive nga pursigihon nga malabot ang ina nga elusive dream. Kaya nga mangin posible gid enough with the help of our Lord kag sa aton man nga pagpaninguha sa aton nga pagpanikason. Student mom, another beautiful story imo gin share diri sa amo na pun ang gid sang inspirasyon. Salamat gid. And yes, may isa ka pa ka letter. Iga schedule naman naton the next time that we are happy nga we heard again from you. Student Mom of Lambunaw, thank you very much and may everything is doing good dira sa imo sa Lambunaw. Oras natin, it's 2:28 in the afternoon. Ang next nga letter is from Lola Neni. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupo din nyo si Tita Regine. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Happy Hour Dry House, Montinola Street, Santa Barbara, Iloilo. Henare Store, Pavia Public Market, Pavia, Iloilo. Queen Bank, San Miguel Branch, San Miguel, Iloilo. Bangga Badong Sabido Farmers Market, San Antonio, San Miguel, Iloilo. Queen Bank Leon Branch, Leon, Iloilo. Lourdes Store, Leon Public Market, Leon, Iloilo. Ana Store, Tagbak Terminal, Haro, Iloilo City. Sa eskwelahan, ang pagpractice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa class. Balik na kita kag ari na ang sulat ni Lola Neni, Dear Inday Regine. Suguran ko ining akong kasaysayan, sangin patigayon ako sa akong tiya nga mag-obra diri sa Iloilo. Ang akong obra, yaya sa 2 ka tuig nga bata. Inday sa mga isa na katuig ang akong nga obra diri, may nangaluyag sa akon. Ang magulang sang ginayayahan ko nga bata. Abi mo Inday, ginbali wala ko lang ang ginapanghambal niya sa akon, kay nahuya ako, kay yaya lang ako. Abi mo, ginsugid niya sa iya nga iloy nga naluyag siya sa akon. Gani ang iya iloy na mangkot sa akon, kun matuod nga nagapangluyag ang iya nga bata sa akon. Gani ginsabat ko siya nga huo. Abi mo Inday, ginambalan niya ako nga kung naluyag ako sa iya bata, siya mismo ang magasto sa pagpakasal sa amon. Ginapapili pa niya ako kung diin gusto ko magpakasal sa tubungan o kung diri sa molo. Pero ang sabat ko, bisan diin lang. Abi mo Inday, ginpasugat gid niya ang akon iloy sa Negros. Gani, ginsugat ko man. Sang-ari na ang akon iloy, nagpakasal na kami sa akon bana sa molo nga simbahan. 6 sa gabi ang amon panyapon diri sa Cochero. Inday Regine, diri kami nag-estar sa Palapala. Sa pagligad sa pila ka bulan, nagabusong na ako. Sa wala mahibalaan nga kabangdanan, naglayas ang akon bana.
Abi mo inday, daw mabuang ako. Ginbilin lang niya ako sa iya iloy. Pero sa masobra na isa ka semana, nagsulat siya kay Mama Maring. Nga dito siya sa Manila, kay nagaobra na siya sa Apple Factory. Kay ang tag-iya, maninoy sang iya nga manghod. Kada bulan, nagapadala siya sang iya nga sweldo. Pero si Mama Maring ang ginapauyat ko sang iya nga sweldo. Inday, sang 3 na siya katuig sa Manila, nagpauli siya. Ginbaklan siya ni Mama Maring sang tricycle, kay ginpaobrahan kami sang balay. Didto sa Tigbawan, sa Parara ang amon balay, may tiyangge kami. Inday, amo ina ang kwarta, nga ginapadala sang iya bata sa iya, sa sulod sang 3 katuig. 5 lang katuig ang estar namon sa amon nga balay, kay nagambal si Mama Maring, nga ginabaligya ang iya duta nga ginatundugan sang iya nga balay. Kung hindi mo mabakal ang iya duta, halinon mo ang imo balay. So ginbaligya na lang namon ang amon balay sa Tigbawan para maibayad lang sa duta. Kag diri kami nagsaylo. 3 gid ka bilog ang ginbata ko diri sa molo, kag puro palalaki. Inday, diri sa amon lugar, nagbulubaligya ako sang pamahaw kun aga. Nagluto ako sang taho. Inday ang taho, luya kag kalamay, pula, hugasan mo ang luya, ibutang sa kaldero, butangan tubi, kag kalamay pula, kag lagaon. Ginabaklan ko sang sampat sa taho, pandesal, puto, ibos, kutsinta, alupi. Inday, madali maubos ang akong baligya. Mga napulo katuig ang amon estar diri, kay ginbaligya sa tag-iya ang iya nga duta. Gani nagsaylo naman kami liwat sa Tigbawan. Barato ang bakal namon sang balay, 5 lang kagatos. Ang amon balay, malapit sa eskwelahan, gani naghimo sang tindahan ang akon bana. Inday sa malaing nga palad, nasunog ang amon nga balay. Gipa-estar kami sang amon kumpare sa ila ka malig. Sang ulihi, nakapaobraman kami sang amon nga balay. Manami ang ako negosyo. Sa atubang sang eskwelahan kay mabakal. Pero ang tanan nga pagtilaw, nag-abot gid sa akon. Inday nagmasakit ang akon ugangan. Nagkadto ako diri sa kutsero sa pagbulig tatap sa akon ugangan, kay may utang ako nga kabalaslan sa iya. Sa paglayas ang akon bana, ang akon ugangan ang nag-atipan sa akon sang akon nga pagbata. Ginbayaan ko sa Parara ang 2 ko ka bata nga nag-eskwela. Nagkadto ako diri sa pagbulig atipan sa akon ugangan. Pero kung pagbuot sa mahal nga Dios, nga kuhaon kita, wala man kita sa mahimo. Gani isang wala na si Mama, nagpauli kami sa Parara kag nagpadayon ako sa pagbaligya sa eskwelahan. Ang duta ang ginapatindugan namon sa amon balay, ginabaligya naman sa tag-iya. Gani nagsiling akon bana, nga masaylon na lang kami sa kutsero. So diri kami nagpatindog sa amon balay, sa likod sang balay ni Mama. Inday sa pagaligad sang pila ka bulan, nagmasakit ang akon bana. Ginpa-hospital namon siya, pero 3 lang kaadlaw kag nadula siya. Kung pagbuot sa mahal nga Dios, wala ka gid sang mahimo. Inday, diri natapos ang akong kasaysayan. Pasensya gid, madamo ang sala, ang tagpadala, Lola Nene. The letter sounds familiar. May mga parts kita nga do na basa na before, but may mga bag-o ka man nga gindugang sa imo nga istorya. So salamat gid sa imo, Lola Neni. Kanami kay ka nami sa inyo nga relationship sa imo nga ugangan kag nagaintindihanay kamo, nagabuligay kamo. There were times nga siya man ang nagsapupo sa inyo, nagbulig sa imo nga bata, sa imo nga husband. And sometime nga ikaw naman no ang maikasara nga makabulig sa iya, ilabinigid sa pag-attender sang nagmasakit siya, ginhimo mo man. So kanami lang sa amo sina nga sahi isang relasyon. Salamat gid sa liwat, Lola Neni, sa imo gin-share diri sa amon.
Oras ta, it's 2:36 in the afternoon. We still have time for more stories para sa inyo. Magabalik ang kahapon lamang program, Kaupod sa Gihapon, si Tita Regine. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Sa pagtimpla sang kape, magamit lang sang tubig nga sarang maubuson. Sa masami, hindi man naton maubos ang ginatimpla. Kag kung mabugnaw na ang kape, ginaula na lang naton. Hindi lang kape ang imo ginauyangan, kundi tubig. Gani, mas maayo ang husto lang nga amount nga maubos mo ang imo nga timplahon nga manamit nga kape. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes o kung i-shutdown ini kung mag-break. 2:37 ang ato nga oras. Dili naman kita sa sulat ni Inbi sa iyang episode, Building a Community. My dearest Tita Regine. Before anything else, let us feel the presence of the Lord with this prayer. Our dearest Lord and our God, please forgive our sins, give us the strength, peace, and comfort, enlighten us, guide us, protect us, and keep us safe under your wings. We adore you for helping us walk in love, speak with wisdom, act with courage, and bless the work in our hands in building community. We're grateful for your imperishable guidance, infinite grace and mercy. In your holy mighty name, we pray. Amen. Maayong hapon, Tita Regine. Tanang katapos ang Bombo Radio Philippines, my dearest hearers, story writers, and added listeners. Mapaang ang tiyempo subong. Well, very obvious. Written ini during those times nga tama gid kainit sa atong panahon. Pero hindi bale, magpasirong kita sa puno sang mangga nga mahandong. Agud magpamati, mag-enjoy, pamati sa KLP. Karon, kung abi manawag sa imo ang Diyos, ano ang inyo reaction? Malipay? Mangakig? Magpabungol-bungol, maskin hindi bungol? Ay hantanan kita malipay, kay may isugo siya sa aton. Ginatawag kita sa Diyos to have hearts of humility, forgiveness, and love toward one another in our communities. From Ephesians 4 verse 32. Being part of the body of Christ is about one another and not just me. Therefore, we serve together. Spur one another toward love and good deeds. From Hebrews 20 verse 24. There are needs all around you. Pamangkot ta ang Diyos, what you can do for those you know, as well as for strangers. Mag-share sang meal, a card, a gift, o kung sang imo nga tiyempo. Gamita ang imo nga God-given gifts so that ang mga tao will feel seen and cared for. Join others in accomplishing His will. Isa pagid. Pray together. Carry each other's burden. From Galatians 6:21. Dala ang imo panginahanglanon sa Diyos. Vulnerability and honesty build closer relationships and give you and others sang oportunidad nga magsalig sa iya together and to see Him work sa inyo nga kabuhi. Then, let us share together. Encourage one another daily.
so that none of you may be burdened by sin's deceitfulness. From Hebrews 3 verse 13. Create a safe and trusted environment by allowing people to share authentically what they think. Challenge each other with the scriptures. I-share ang imong istorya. Buligi ang isa kag isa nga mag-grow. From Thessalonians 5 verse 11. A group that includes a variety of ages brings broad experience and insights. And relax together. Offer hospitality to one another nga wala sang grumbling. From 1 Peter 4 verse 9. Host others in your home for casual conversation and connection. Mag-enjoy ka mo. Have fun. Enjoy ka mo sang game, a dessert, and a play. How might you and your community be more intentional about practicing God's one another? Isa sa Domingo, tapos third mass, nag-announce ang chairman sa isa ka religious organization nga manglimpyo kita anay kay tama kayabok ang mga siya, lamesa, kag salog sang session hall. Antes ang meeting. Ay, kadasig man lang nga natapos, kay ginburuligan man sang tanan. Ang duha nga waay pakapamahaw, anda gindara ang balo nanda sa restaurant kag mamahaw anay. Natabuan, may malam nagsulod nga nagutom, nangayo sa ila sang kanon, kag nabilin nga kanon nila, ginhatag nanda sa malam. Kay naluoy sila, kag magbalik sa session hall. Sa pagpadayon ko, at about 11 a.m., nalipong tanan si Juan sa session hall. Bigla na stop ang session, kay nagkinarankaran ang mga tao. Amon gintabangan, kag naumpawan man. Amon di akasilingan nga may problema. Daw mahuramintado, kaysang isa kaaga, pag-abot niya halin sa uma, nalantawan niya ang iya asawa, nagsunod sa iya una nga nobyo. Uy, ginlagas na pa, pero igo man nga nagpanaw ang tricycle. Nagbalik sa ilabalay, kagin panghaboy ang mga kaldero, kagin sumbag ang dingding sang ilapayag. Nakibot kami kung ano ang natabo. Kag-amon ginkaduan, upod ang kapitan sa barangay. Ginusisa ni kapitan, kag-amon siya ginlaygayan, para masubuhan ang nagaharhara niya nga kalayo. Maayo kay nalugpayan man, kag nagkalma man, nga ginapamalhas kag nagahibubunot sa gulpi nga kasakit sang buot. We shared with him the scriptures and the holy words of God about love and forgiveness. Amon siya gin-encourage nga mag-join sa grupo sa mga laymen sa simbahan, agud malingaw, kag magaganhagan ang iya pagkadismaya. Maayo ang effect kay nag-enjoy siya sa grupo. Mga abyan, maklaro man sa 1 Corinthians chapter 12 verses 18 to 30, he makes the whole body fit together perfectly, build together to serve. It happened in rural Amish culture. The building of a barn isa ini ka social event. It would take months, binulan, para sa isa ka single father kag sang iya nga family na mag-construct sang barn. Apang ang Amish, doing it together, make quick work of it. Lumber is stocked ahead of time, tools are prepared. On the designated day, ang entire Amish community gathers early, divides the tasks, kag ululupod sila nga nag-pitch in to raise a barn. So sometimes, in a single day. Sa aton mga Pinoy, na-develop ron di anaton sa aton culture. Nagabinuligay sa pagligaw sang balay, pagpanday sang balay, pagputap sang tent sa namatyan, kag iba pa. We share our service, we share our prayers, we share our food, we share to enjoy together. Mamagaan ang trabaho,
Mahaganhagan ang kabudlay, makabulong sang kasubo, kag makapalipay sang tanan nga nagtiriripon nga nagbinuligay. Glory to God in the highest for building a community in a little way. Maayo gid nga picture of God's vision para sa simbahan kag ang aton nga role diri. Reese Bibo says, all of you together are Christ's body and each of you is a part of it. From 1 Corinthians chapter 12 verse 27. God has equipped each of us differently and divided up tasks in which we fix our own special work as part of a body fit together perfectly, stated in Ephesians 4 verse 16. Sa komunidad, gin-encourage kita to carry each other's burden from Galatians 6 verse 2. Yet sa masami, ginahimo naton ini alone. We keep our needs to ourselves, wanting control of our circumstance, or we fail to react and help shoulder the weight of someone else's needs. But God longs for us to connect with others. He knows beautiful things happen when we ask each other's help and pray for each other's needs. Only by depending on one another can we experience what God has for us and accomplish His amazing plan for our lives, like building a barn in a day. So what keeps you from sharing your needs with others? What can you do today para nga maka-reach out ikaw to someone else kag makabulig ikaw sa pag-shoulders ng ilang burden? Kadamo sa mahimo naton in building community when we're concerned to serve our fellow men by working together, sharing what we have, comforting those with problems, and enjoying a relaxing after accomplishing our goals of building community together. Lulupod kita, we work, together we pray, together we enjoy the fruit of our labor. Manami ang aton relation sa aton kapareho, kag malipayon sang aton maayo nga binuhatan para sa aton tanan as members of one community under God's family. Ang aton sinsiro nga serbisyo sa aton isig katawo, aton serbisyo sa Dios, ang aton pagpangamuyo para sa aton isig katawo, aton pangamuyo, ginpalabot sa Dios, kag ang aton kalipay, nabatyagan, tapos kita nagmadinalagon sang aton katuyuan, kalipay sang aton mahal nga Dios. Loving God, I know I'm sometimes so private that I shut others out of my life. Help me to reach out and invite them for love, peace, prosperity, and understanding. Way tawo nga malipayon sa pagkabuhi ng isahanon. We have to enjoy life to the fullest with our peers, family, kag mga kaabyanan. Love you, miss you, and God bless. Tita Regine, please tugangay lang akong kakulangan kay amo lang nan ang natipon ko nga inspirasyon para sa mga hapon sa tanan nga KLP lovers and listeners. Daghang salamat sa imo pagbasa. Diya lang anay kita mag-pause kay duro pa ang nagaatang nga barasahon mo nga istorya. Mabuhay ang KLP kay kita tanan nga nagapamati subong. Kag Tita Regine, kabay pa nga ara ikaw sa maayong modo, paghatag sa imo panugdaon, guidance and recommendation sa among tanan. May you and your family remain faithful and loving, kind and sincere, with the joy to rejoice in all circumstances. Ephesians 3 verse 20. Be patient and trust. I will give you more than you ask. With love and prayers, in B, sang Iloilo Province. NB, thank you so much. Amo ini ang last no sa last set of stories man
nga imo nga gin-share diri sa aton. Kay kanami naman sa imo nga ginbilin sa amon tanan. Indeed, kung kita tanan binuligay ang isa ka task, mangintama gid ka mag-an para sa aton tanan. So we go out. We work together as a team, as one community. That also happens sa aton nga family. Kung ang tanan sa aton nga pamilya naga-reach out and naga-share whatever one has, ang tanan-tanan mangin mamag-an, mangin masulhay, kag it would never be a burden. Because each one is just too willing nga mag-contribute something from her or from him. And subungan nina sa community, sa aton nga nation, and sa aton nga kalibutan. So we give a part of ourselves so that everything else will be very light para sa aton tanan. Anything we can share. Our time, our talent, at tanan nga mga gifts nga ginhatag sa aton. Ang mga finances nga pwede gid naton nga ma-share man. I am sure, no? Di ba, may ginahambal, wala sang imol nga hindi makahatag, kaya wala sang mga ranon nga hindi makabaton, or wala sang nagakinahanglan, wala sang kinahanglanon. So, this afternoon, thank you again sa imo, Inbi, for sharing with us another beautiful thing, food for our soul. 53 minutes after 2 o'clock, magapanubalik ang kahapon lamang program sa Gihapon Kaupot, si Tita Regine. Ata nga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load. May gamay pakita nga tiyempo nga nabilin. Sige, siguran taon sa laterin na Lolo Abraham, although we know hindi tagid ini matapos, but i-continue naton. Next time nga mag-obdanay naman kita. So here's the story from Lolo Abraham, Dear in the Regine. Maayong hapon sa tanan nga makatapos ang Bombo Radyo, ilabinigid sa imo Inday, kay Lola Amparing, kay Mia sang Bingawan Summer, ning Nesong Lambunaw. 1993-1994, nagabulante ako sa San Miguel, sa Alimudjan, Leon. Ang baligya ko, Batuan. Inday, alas 7 sang aga, ginabutan ko sa alagyan nga sementado ang dala ko nga sako para makita ka mga tao. Sa unhan, mga 25 steps ang layo, may isa ka babayi, nagabutang sang ibaligya nga mga kamatis, sibuyas, ahos sa sementado nga lamesa. Inday, nag-admire ako sa iya. Sang udto, pauli ako sa city, ubos ang isa ko kasako nga batuan. Biyernes, balik ako sa Alimudjan. At the same time, butang ko naman sa dalan ang batuan. May sasako. Tanaw ako sa unhan, mga 25 steps ang layo sa liwat. Inday, iba na ang nagabaligya. Nagpalapit ako, nagpamangkot. Hambal ko, diin ang babayi nga nagabaligya. Nagsabat siya, utod ko to siya, choy. Nagpa-Iloilo City, dito siya nagaobra. Inday, balik ako sa baligya ako. Nagka-crush ako sa iya. Katahom sa iya, maputi siya, dumidugo in Czech or Japanese. Ang iya nga amay na meet ko
mistiso. Love to look lang ako sa iya. Nahuya ako mag-istorya sa iya. 2 times ako nasulat sa iya, Inday. Wala ako ginasulat ang matuod ko nga pangalan. Ay, sus. So kung magpawuli ako sa city, nagabakal ako sa iya mga panakot, Inday, sa Alimudjan, kag sa Leon. Ginatagan ko siya batuan. Wala niya ginabaton. Kay basi ko no, maakig iya bana. September 21, 1994, fiesta sa Alimudjan Town. 7 a.m., wala ko makita si Sofia. Inday, ginlibot ko ang public market. Sofia, gali nga lang sang girl, ha? May kudal nga amakan, ara sa gwa, ang nagabulante. Wala ko gid siya makita. Ginsulod ko sa sako ang dala ko kag magsakay sa jeep. Tuyo ko makadto sa ilabalay sa higad sandalan. Wala pa makaabot ang jeep, mga 10 meters, nagpanaog ako. Huyag ako. Ginbilin ko sa higad ang sako. Ara na ako sa hagdanan, huyag ako. Panuktok ako. May bata ang lalaki, 7 years old. Nagambal ang bata, tiyoy, sino ginapangita mo? Siling ko, si Sofia. So gintawal sang bata, iya magulang. Nagwa si Sofia sa iya kwarto. Natingala, siling niya, tiyoy, ari ka how? Nagsabat ako. Masubo gid ako, kay wala ko ikaw makita sa Alimudjan Market. Nagsabat siya, hindi, nabase ako magbulante sa Leon Alimudjan kag San Miguel, Choy. Naghambal siya, saka ka, Choy. Daw masaka ako, daw hindi. Nagwa ang iya tatay, may dala bangko nga manubo. Hindi, Regine, naglisensya ako mapauli sa city. Nakita ko sa dingding ang landscape, ginhatag ko sa iya. Sa laktod, sa supermarket, 6 p.m. 1995. Mayo, nagwa na sa supermarket sa Sofia, ara siya sa portahan. Mapauli na siya. Ginbugno ko siya. Nagsiling siya. Ay kabaho sang akon kamot. Kay may dala siyang isda nga aloy. Nagsiling siya, Choy, kadto ka sa balay sa Sunday, fiesta sa amon barangay. May jeep na. So, sakay na siya. Ara siya sa ulihi. Wala ako makababay sa iya. Nahuya ako, Inday Regine. So, nagpauli ako sa balay. Sa balay pa, nagadayon ang amigo ko nga isa ka PWD. Wala ako niginsugid sa iya. Amo ni siya ang may duwa nga pension. Siya nagakapot. 13 sila ka mag-ulutod. Siya ang magulang. Inday Regine, tuwang-tuwa siya. Siguro, kung gisugid kung upod kami, base, kadto pa sa balay ni Sofia. Tiyag iya nga amigo ni, do attorney, permi nakabarong. Magmula noon, siya na lang sa isip ko. So, ginamba ako sa abyan ko. Ginhagad niya ako mapamanila, kay sa balay siya nagadayon sa 2000. Ginadala ni siya sa Canada, ayaw niyang sumama. Sabi niya sa akin, nakanobya ka na ba minsan? Nauya ka pa. So, upod kami sa city, bakla niya ako sandals. Sa balay, tagaan niya ako relong, automatic, flashlight, dikiluhan kag paha, wall clock, battery, Ray-Ban, maong, pantalon, long sleeves nga white. May ginbakal ako nga landscape, Inday, ihatag ko kay Sofia, mula na ipangalan ko sa iya. So nagabulante siya sa Leon, ako nagabulante man, kung Sabado madamo pasahero sa jeep, sa ibabaw ako atop, madamo kami, kagang abyan ko nga senior, nakalabay na ang jeep sa bridge, pakato sa Leon, ara na ang jeep lapit sa Banwa. 30 minutes, abot na sa Banwa sa Leon, Inday na wadaan, preno ang jeep, pambal ka driver, panaog ka mo. Sa may bintana ako nagakapot, ginbunggo ka driver ang sabang lead, nagpundo ang jeep. Nagsaylo ako pwesto alagyan, magwa sa market. Ang mga tawo, 11 a.m., naglabay ini sa Sofia. Mapauli, may upod siya, isa ka babae. Ginbugno ko siya, siling ko imo lang, isa ka putos nga bukaw-bukaw. Wala niya ako ginsapak. Nabatian ko, naghambal ang iaupod nga wala mo ginsapak ang tawo, how? Nagsabat siya, pabayeda siya. Mapauli na lang ako. Mga kabombo, hasta na lang diri kita, nay, ha? Sa sulat ni Lolo Abraham, pati ni kay Sofia. Next time na mag-updanay kita, tapuson ta ang sulat. Lolo Abraham, kalma ka lang tapuson ta gid ni ang imong kasaysayan diri, pati kay Sofia.
Sa inyong mga istorya dira mga kabombo, pwede yung maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa gihapon sa laton ng mga kasaysayan, kamayin, and ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas every afternoon to Yang Ermitaña Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you so much, Gid, for being there and for listening and especially for sharing your stories diri sa kahapon lamang program. Magabalikay na naman kita next time. Sa gihapon, ininyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.